dakilang Diyos, ating palapakan natin pinakamamahal na Pansus. Hallelujah, ang banal na gawain ng ating pinakamamahal Pansus ay magsisimula ng ating Sunday General Worship. Kaya lahat ay hinihiling na magsiparito na sa ating praising area at isang tabi muna kung ano man ang ating mga ginagawa at mag-focus tayo sa ating gagawing pagpupuri sa araw nito. At bago tayo magpapatuloy, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Pansus at aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildes Rod Almeda, the intent prophet of our living and loving God, at sa mga hindi malilimot ng turo at mga ginintuang aral na ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Linus Almeda, at sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law, sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubigir, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Pansus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal Pansus. Saan man kayo naroon, mga minamahal, ay aking pinapabot ng aking pagbati na mapagpalang umaga sa ating lahat. At kunang oras sa inyo, mga minamahal, tayo muli ay pinagpala. Nandirito muli tayo sa bahay-sambahan ng ating dakilang Diyos. Sama-sama, mga minamahal, pupuri, luluwalhati at sasamba sa ating dakilang Diyos. Kaya't huwag natin sayangin ang ating pagparito, mga minamahal, kundi ay samantalahin natin na nandirito tayo, mga minamahal, na nagkakatipon sama-sama, mga minamahal, dahil talagang ito ay araw ng ating pinakamamahal Pansus. Kaya't lahat tayo dapat ay magalak na magpuri sa ating pinakamamahal Pansus. Sabi dito sa aklat ng Salmo, Kabanatay 105, o magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan, ibabatid ninyo ang kanyang mga gawain sa mga bayan. Magsiawit kayo sa kanya. Magsiawit kayo sa kanya ng mga pagpuri. Salitain ninyo ang lahat niyang kagilagilalas na mga gawa. Kaya mga minamahal, tayo nandirito dahil ito ay utos ng ating pinakamamahal Pansus, at tayo mga anak ng ating dakilang Diyos, tayo mga Kristiyano ay mga instrumento upang yung mga papuring awit ng ating dakilang Diyos ay maawit, maiali sa Kanya. Yung kanyang mga kagilagilalas na mga gawa ay maihayag. Sabi ng ating nabasang talata sa Salmo, mga minamahal, na siyang gagawin natin sa araw na ito, mga minamahal, at tayo mga minamahal ay magpupuri. Hindi lamang sa ating mga tahanan, bagkus tayo na nandirito sa bahay-sambahan ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo nandirito upang magliwaliw lamang, mga minamahal, na pumunta tayo dito upang magpuri at sumamba sa ating pinakamamahal Pansus. Kaya't kinakailangan na sa ating pagpupuri ay isentro ang ating puso at isipan, mga minamahal, dahil ang Diyos na pinupuri natin dito, ang Diyos na ating sinasamba dito sa gawain na ito, ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, at Panginoon ng mga Panginoon. Siyang ating pinakamamahal na Pansus, karapat dapat upang papurihan, karapat dapat upang luwalhatiin at pasalamatan, mga minamahal. Kaya wala tayong dahilan upang hindi magpuri sa ating pinakamamahal na Pansus, dahil ang pagpupuri na ginagawa natin dito ay kapangyarihan. Ano mang karamdaman ng taglay mo, kapag nagpuri ka sa ating pinakamamahal Pansus, yan ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Ano mang mga problema, mga suliranin, mga pasan-pasan mong kabigatan, kalungkutan sa buhay, kapag nagpuri ka sa ating pinakamamahal Pansus, yung mga bagay niya lahat ay aayusin ng ating dakilang Diyos. Kung paanong ang COVID-19 doon pa lamang sa right of way, mga minamahal, ay inaalis na, tinutunaw na ng ating dakilang Diyos. Ganyan kamakapangyarihan ang ginagawa natin pagpupuri, kaya't huwag nating baliwalain, mga minamahal, yung pagpupuring ito. Bagkus, mga minamahal, ay pahalagahan natin. Sabi nga sa aklat ng awit, Kabanatay 100, magpuri ng buong kagalakan, mga minamahal. Magpuri tayo ng may ngiti sa labi. Magpuri ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa. Ganyan natin dapat papurihan ang ating pinakamamahal na Pansus. At sabi sa aklat ng unang 1, ang Kabanatay 1, talata 7, but if we walk in the light
as He is in the light, we have fellowship one with another. In the blood of Jesus Christ, His Son, cleansed us from all sin. Ngunit kung tayo nagsisilakad na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus ng kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Dito pala sa ating ginagawang fellowship, pagdalo natin, ay dito pala tayo hinuhugasan, pinatatawad, nililinis ng dugo ng ating dakilang Diyos mula sa ating pagkakasala. Kaya hindi walang kabuluhan yung ating pagdalo, bagaman yung iba sa atin, pagod, ang pisikal na katawan, galing sa trabaho, yung iba, mula pa kahapon, nag-aalay pa ng pag-aayuno, mga minamahal, yung iba sa atin, galing sa malalayong lugar, nag-commute upang hindi lamang makapagliban sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Lahat ng mga bagay na yan, mga pagsasakripisyo na ay napakahalaga sa harapan ng ating dakilang Diyos, at dito tayo at dyan tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ginagawa natin pagpupuri ito, pagdalo sa kanyang banal na gawain. Kaya mga minamahal, samantalahin natin ang pagkakataon, mga minamahal, papurihan natin, ibigay natin yung the best na pagpupuri na maibibigay natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming pagpupuri na uri pwedeng gawin natin. Umawit tayo ng mga papuring awitin, mga minamahal, meron tayong mga boses, gamitin natin. At meron tayong mga kamay, ipalakpak natin upang sa pagpupuri natin sa ating dakilang Diyos talagang umpalugdan natin siya. Taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan ng buhay na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin lang bagay nito. Sa ating pagpupuring, sumayo tayo ng may sayaw na kabanalan. Umindak tayo, mga minamahal, lumukso. Gawin natin yung lahat ng mga bagay na yan sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos na kinalulugdan niya. Mga minamahal, hindi lang yan, maging mga pagtugtog ng mga instrumento, pagpupuri yan sa ating pinakamamahal Panginoon. Kaya't mga minamahal, talagang samantalahin natin ang pagkakataon ito. Nandito tayo dahil sa ating pagpupuri ay nararamdaman natin ang grabing kagalakan. Maya't maya talagang hindi natin napipigilan, napapaindak na tayo. Napapasayaw tayo sa ating pagpupuri, mga minamahal. At hindi lang yan, dahil sa ating pagpupuri ay tayo, mga minamahal, kinakahabagan ng ating pinakamamahal pinagpapala. Nararamdaman natin ang kanyang Santong Espiritu, ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal Panginoon. Siyang hindi nababayaran anong halaga ng salapi, hindi natutumbasan. Kayamanan natin mga anak ng Diyos. Kaya't mga minamahal, napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating pinakamamahal Panginoon para sa atin sa araw na ito. Kaya siguraduhin natin na handa tayo upang tanggapin ang lahat ng mga pagpapalang yan. Mga minamahal, dahil hindi lamang yan, dahil ito ay sa araw na ito ay ating Holy Supper, ating pag-alaala sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, pagsakripisyo ito sa krus ng Kalbaryo. Mga minamahal, talagang ating maalala ang bagay na yan na pagsakripisyo ng ating pinakamamahal dahil sa kanyang pag-ibig sa atin, dahil sa kanyang pagmamahal sa atin. Kaya ating mga minamahal, papurihan ng lubos sa ating dakilang Diyos. Ipaabot natin sa ating pinakamamahal Panginoon sa pamamagitan ng pagpupuri ang ating taos-puso at marubdob na pagpapasalamat. At ang unang gagawin natin, mga minamahal, magpupuri tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aawit tayo ng mga papuring awitin at bago tayo darako sa ating gagawing pananambahan sa araw na ito, ang ating Sunday General Worship. Aking hinihiling na tayong lahat ay tumayo. Manalangin tayo, maging sa inyong mga beloved webcast viewers. Samahan nyo kami, tayong lahat ay manalangin upang tayo ay samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan namin pinakamamahal na Panginoon, sa undalan ng beloved Pastor Valdez Almeida. Maraming salamat sa pagpapala pinagalang sa amin sa araw na ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kayo patuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay lumalapit sa iyo paanan. Sumamo, malpas, sumihingi ng kabagan, kapatawaran. Saan kami nasumpungan sa pagkakasala, pagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip, salita, sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na guswag sa krus ng Kalbaryo. Ang aming ididalangin, patuloy kalakasan, kalsugan, mahabang buhay, bigay sa aming dearly beloved Pastor Valdez Almeida, pagpalain sila sa punang buong Almeida family sa aming gagawin pagpupuri. Sa araw nito, samahan mo kami, kailangan ka namin, aming pinakamamal Panginoon ng isan mo, ang bawat yugto na banalagawain namin isasagwa mula sa pag-awitan, sa congregational singing, sa joyful at solemn song, sa mga papuring awitin, mga beloved song leaders, mga assist, gamitin mo, magsilbi tuloy spiritual na pagkapala sa mga patotoo
na ihahayag ng pilagpalang mga anak. Sa araw nito nakahanip pong pasalamat. Ang mga patutuan namin mapapakinggan, basbasan mo magsilbing karagdagan at kalakasan na ang pananampalataya sa iyo, bagay sa pag-awitan ng iyong mga awit mula sa kupanan ng beloved Children's Choir, beloved Adults Choir, beloved Youth Singles Choir, at beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mong lahat ng iyong mga mangwit, mga tatayo, mga brothers, hindi ang kanilang sarili makita, bagkus ikaw, gamitin mo lamang ang silbing ng spiritual na pagkapala sa aming lahat, bagay sa katapatan ng iyong mga anak, sa pagkakalom ng kanilang ikapathandog, at maging ng monthly blood offering, patuloy mong pagpalain ng iyong mga anak, malpas magunguna sa pagpapaliwanag, samahan mo, lalagay sa pag-aaral, ebanghelyo, kaligtasan, dadalip, milagpalang mangaral. Sa araw nito, basbasan mo ang iyong mga banal na salita na aming mapapakinggan, magsilbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa, at malpasus sa magdadala ng mensahe, gamitin mo magsilbing doon espiritual na pagkapala sa amin sa araw nito. Hallelujah, aming idinadalangin ang lahat ng mga naghahanda sa oras ito. Ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sakyan. Ingatan mong yung mga anak paratingin sa iyong bahay-sambahan ng malulhati ligtas. Samahan mong lahat ng magdaraw sa manalagaway sa araw ito na Zone Visayas, Mindanao. Bagay sa bayang dagat, samahan mo dakilo ka, Panginoon, bigyan mo kami ng katagumpayan. Padama mo sa amin ang dimasay na kagalakan, puspusin mo kami lahat ng napakatamis at bala presensya ang aming kailangan sa undalan ng beloved Pastor Wildis Rod Almeida. Amin ang naging ng katugunin ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatalis sinasawi lahat, mademonyo gawin ng kayo malang, balaki sa pagkapuri, di man ito palalamig, palapay, lamas kayo. Sa pangskasot, we bind the prayer sound. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo'y patuloy na sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos sa pag-awitan natin ng joyful songs. Tayo muna umawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Walang dahil upang iwan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ka'y pagpapalit kahit kanino pa. Praise the Lord, hallelujah. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala na hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Walang dahilan upang iwan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di kayo pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan,
paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang magkapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala na hahanap iba. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Oh, walang iba ligaya kundi magkapiling ka. Dulot mo ang pag-asa, wala nang hanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Aking Panginoon, sa buhay ko. Aking Panginoon, sa buhay ko. Kay ganda ng umaga, siya ang buhay ko at kay sigla. At ako'y maganda na awit na papuri sa Kanya. Ang araw na ginawa ng Panginoon, laging maganda ang umaga, si Kristo ang kasama. Kay ganda ng umaga, ganda ng umaga, kasi ang buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda para awit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon, laging magandang umaga, si Kristo ang kasama. Oh, siya ang laging daang katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal, laging magandang umaga, si Kristo ang kasama. Oh, siya ang tanggaan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na may madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Praise the Lord, hallelujah! Okay, ganda ng umaga,
kasi anong bukod kay sila. At ako'y maghahanap at aawit ng papuri sa Kanya. O sapagkat tuwang araw na ginawa ng Panginoon, laging magandang umaga si Kristo ay kasama. O siyang tandaan, katotohanan sa piling niya ay walang hanggang buhay, punong-puno ng kulang. Ulap na madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. O siya ang tandaan, katotohanan sa piling niya ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulang. Ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala na pag-asa sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ang puso, isip ay litong-litong, huwag mong isipin wala na pag-asa sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Glory! Hallelujah! Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. An angel of the Lord came down to earth one day. He said, here in my room, as I began to pray, a smile forming his lips, a tears in his eyes. When he asked him what was wrong, the angel did reply, there's a choir up in heaven singing country gospel songs, and they're singing to the Master, grandly all the order. It never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels told the song. I know that one fine day, when there's Jesus takes me home, you'll see me in that choir around the Father's throne. A smile upon my lips, but no tear in my eyes, singing thanks unto the Lord in the sweet, sweet by and by. Oh, there's a choir up in heaven singing country
gospel songs, and they are singing to the Master, Gwendolyn Opry all day long. It never failed to warm my heart, no matter where we go, knowing God loves country music as the angels also. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Gwendolyn Opry all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where we go, knowing God loves country music as the angels also. Pagkasarap talaga ang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na naman. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Ang masarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pag-iwan na nagdapan. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Sarap talaga ang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nagmamahal. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang dahilan kung bakit ako pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. May pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw, Jesus, aking sindigan, di mo ko pababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin.
pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na tulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Praise the Lord, hallelujah! Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kaya masipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Hallelujah, hallelujah! Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free again. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to work happy and free, but it wasn't easy. I fooled a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to work happy and free, but it wasn't easy. Ooh, fool, a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now am I be free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now am I been free.
Jesus, the love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, the love has made a change in me. It's been a great change. Glory! It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, the love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm a bit free. Jesus, the love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, the love has made. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, the love has made. It's been a great change. Glory! It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, the love has made a change in me. It's been a great change. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa aking naligay. Bigyan mo, Diyos, ang bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa aking naligay. Bigyan mo, Diyos, ang bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang dalang na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mo na pa. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulong ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulong ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. I've been redeemed by the
blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory, hallelujah. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. We went to the river and I've been baptized. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. And I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. There's more besides, and that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Oh, Jesus made me a believer. Out of me I praise His name. Since you talk about His love for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over anew. If you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cause the blinded eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer say, there is Jesus, make me a believer. Out of me I praise His name. Since you talk about His love for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cause the blinded eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer say. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cause the blinded eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer say. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer say, ang Panginoon ay awit. Glory, hallelujah! O sa Kanya kadakilaan, kaming lahat sa'yo'y mapupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka,
ng buong mundo. Ang Panginoon ay awitan o sa Kanya kadakilaan. Kaming lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay iwagay-iway, buong lakas na umawi sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay sa pagpupuri. Glory, hallelujah! Tagumpay. Oh, sabay-sabay ang kamay ay iwagay-iway, buong lakas na umawi sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Hallelujah, hallelujah! Ang Panginoon ay awitan sa Kanya kadakilaan. Kaming lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay iwagay-iway, buong lakas na umawi sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay iwagay-iway, buong lakas na umawi sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay sa pagpupuri. Hallelujah, hallelujah, glory! Tagumpay. Oh, sabay-sabay ang kamay ay iwagay-iway, buong lakas na umawi sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Hallelujah! Marunong siyang magpatawad kahit ang kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras na kagipitan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Glory, hallelujah! Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Glory, meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Tuwad sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. O ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Ang langit na pangarap, Jesus ko nataguan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Hallelujah! Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan.
Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Ang langit na pangarap, Diyos ko natagpuan. Nag-uumapaw ang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Glory, hallelujah! Ang katotohanan ang nagahari sa puso ko, iyong lumbay. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Glory, hallelujah! Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Hallelujah! Sa bawat oras na iyong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Zion is the place of singing, Zion is the place of joy, Zion is the dwelling of the Lord. Oh, Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. Let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, for the praise and testimonies is in there. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Zion is the place of singing, Zion is the place of joy, Zion is the dwelling of the Lord. Oh, Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, for a praise and testimony is in there. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God, and the sea that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, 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 glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, dearest Jesus. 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 Make a joyful
all ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God, and see that hath made us, and not we ourselves. Sheep of His pasture, enter into His gates with thanksgiving, and into His courts we pray. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there's Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there's Jesus. Thank you, there's Jesus. Thank you, Jesus. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountaintop, be glad. Shout for joy, rise up and praise Him. Glory, He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your might. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountaintop, be glad. Shout for joy, rise up and praise Him. He deserves our love. Glory, rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Glory. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, glory, in the Lord. Hallelujah. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul. Hallelujah. Like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when He went to the water and He been baptized, my soul got happy and I'm satisfied.
I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, hallelujah. When I went to the water and I been baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Like the Bible, it's like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, hallelujah, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, hallelujah, puri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nandarama mo sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Darama ko sa buong katawan. Hallelujah! Darama ko sa kamay, darama ko sa isip, darama ko sa puso, darama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Darama ko sa buong katawan. Darama ko sa kamay, darama ko sa isip, darama ko sa puso, darama ko sa buong katawan. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord. Of the Lord, praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Hallelujah! Nararamdaman ko sa bawat sandali, kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Tuwid na lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel.
Umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, glory. That's keeping me alive, but Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Church Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside, Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. Keeping me alive, it's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. But Jesus keeping me alive. Glory, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Lord Jesus, bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling in my, it's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling in my, it's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. Hallelujah. It's bubbling, bubbling in my, it's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto sacrifices, thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. He's the King of kings, He's the Lord of the lords. Say there is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King of kings, He's the Lord of the lords. Say there is Jesus, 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 Jesus. Oh, the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy. Holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dearest Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na susad. Dito natatapos ang ating paggawitan sa Joyful Songs para lamang sa ating pinakamamahal na sus. Hallelujah. At tayo naman ay darako sa kasunod na pagpupuri. Paggawitan natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin. At habang naghahanda, ating beloved song leader, ating beloved brother Gijan Aquino, muli tayong lahat ay sama-sama ng manalangin upang tayo muling samahan ng ating pinakamamahal na sus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na susundalan ng beloved pastor, Valdez Fred Almeida, maraming salamat sa pagpapala pinagkalam sa amin. Araw na ito, aming kasama-samang malulhati, masamba, mapapurihan, pasalamat sa Espiritu sa katotohanan, patuloy sa pagpuri sa iyo kami lahat.
nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsasama, nagsisisi, saan kami nasumpungan sa pagkakasala, magkapagkakamali at pagkukulang, ito may sa isip, salita sa gawa, patawarin mo kaming lahat, ugasan kami ng iyong banal dugsyamag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa pagpupuri, pag-uwi na namin ng mga solemn songs, mga malumanin awitin, hallelujah, langisan mo ang mga papuring awitin na may alay sa iyo, tanggapin mo ito aming kamapalugdan at gamitin mo instrumento, magsilbing dala spiritual na pagkapala, hindi mawala ng kabuluhan ang pagdalo ng iyong mga anak sa araw nito. Kumilos ka sa aming kalagitnaan ng pagpupuri, malapin hallelujah, ibuhos mo ang iyong napakatamis at banal na pasensya aming kailangan as on the Lamb Beloved Pastor Valdez Almeida, amin ang nangkin na katugunin ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatalin sinasaway lahat, itatamboy madimonyo gaon na kaaway, mahadalang, balaki sa pagpupuri, lumayas kayo sa kasod, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri. Sa ating pinakamamal sa mga solemn songs, tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, Junjun Aquino. Praise the Lord. Hey, praise the Lord. God bless ng mga kapatid, ating beloved brother Joshua Villaruz, sa mga papuring masayang awit sa ating pinakamalapit sa Praise God. At bago po ang lahat, sa kapaintulutan lang po ng beloved brother ang pinakamataas na pagpuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamalapit Jesus. Handa mo lang ng kagalang po sa Pastor Willis Taradalmeda sa mga pag-aalala, inuwang turutingin ng San Pastor Lina Almeida and Hall, family of Almeida Children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nyer, at katuwang kanyang malanak ni Beloved Sir Divine Nyer. Praise God. Maging sa ating mga kapatid na datihan ng baguan, sa lahat po maminumhal ng ating mga bisitas. Welcome po kayo sa banal gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry di po sa dako ng San Carlos City, Pangasinan. Praise God. At maging sa lahat maminumhal ng ating nakantabay po sa webcast, maminumhal, maging sa YouTube, maminumhal, sa Facebook page. Magandang oras po dyan at magandang umaga na po. At sa lahat po ng naabot o nakakarinig na tinig sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po. Sa oras na minumhal, tayo po muli magpuri sa ating pinakamalapit sa Praise God. Gawin po nating panalangin, maminumhal ang bawat liriko. Praise God na narin, maminumhal na hindi masayang maminumhal yung ating pagparito, maminumhal. Praise God, madama po natin ang matamis na presensya ng ating pinakamalapit sa Praise God. Sa oras na minumhal, tayo po imawit sa ating malapit sa Praise God. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katupatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mong laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa aking Panginoon Jesus. Purihin ka, Lord, hallelujah. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lord, hallelujah, hallelujah. Lagi kong nararanasan, katapagan mo'y walang hanggan, pag-ibig mong sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus.
ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawinin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariw sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawinin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawinin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Nung hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko makasalanan, di mo ako pinababayaan. Di man lang iyong hiniwan, patuloy ang pagpapala mo. Iyong asenyo'y nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay. Aking nadarama dahil ika'y nibigo ko. Masan mo ang iyong anak, masan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan. Hanggang sa'yo kariyan. Sa araw-araw mong pamumuhay, ako'y namamahal sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang maramay. Buhay ko'y kulang pa, hiyalang sa iyong sus. Sa kabutihan mong ibinigay, di ko mahina at matandaan. Ano ang nais mo at ako'y susunod sa'yo. Masan mo ang iyong anak, masan mo ang iyong anak.
mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, agbut mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan. Di mo ako pinababayaan, di man lang iyong hiniwan. Hallelujah, hallelujah. Patuloy ang pagpapala mo, gayong ako sa iyo'y nagbabagos. Pagmamahal mo'y walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y ibibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking mananang. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Naroon siya, pag-asa may nabubuwag. Naroon siya, panatag kang nakasandal. Naroon siya, silapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Tulad mo at tulad ko ang bawat nilikha sa ibabaw ng lupa. Di kailan sa pangyayari maari di sadya ang puso ay tulungan. Minsan ay hindi kayanin ang basahin kaibigan, mayroon kang kabalikan. Kahit na panlalapit ang puso ng lahat, mananatili siya kapag naroon siya. Pag-asa may nabubuwag, naroon siya. Panatag kang nakasandal, naroon siya. Silapit lamang ng dasal, ika'y
naroon siya, panatagkang nagkasaktan. Naroon siya, silawang laban ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang langit. Nanda sa akin ay matanay, upang ako'y di maawang kaaway. At kung dumarating ang aking kahanap, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumaratag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y hinalimuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagbabalik. Narita, kahit anong mangyari, patawad mo sa akin ay laging lakas. Pag-ibig mo sa akin ay walang hanggan. At kung dumarating ang aking kahanap, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y hinalimuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahanap, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay ko kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagbabalik. Hanapin ka, kahit anong mangyari sa'yo. Patawad mo
sa akin ay laging langis, Lord. Pag-ibig mo sa akin ay walang hanggan, Lord. Hallelujah! Kung lumalaki ang aking kahanap, Lord. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinagura. Hallelujah! Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay ko kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanilang kailangan ka. Ikaw, langit ay kanyang kusang nilisan. Sa krus tinanggap ang kamatayan, sunod para sa'yo, upang makatang mo ang kaligtasan. Ng aking Diyos ay buhay. Ng aking Diyos ay buhay. Lord, hallelujah. Di niya kailangan handog yaman. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Mga panalangin mo walang laman. Ang nais niya is Lord, hallelujah. Buong buhay mo'y lubusang ilaan. Huwag hiyalas, Lord, ng ating Diyos ay buhay. Huwag hiyalas, ng ating Diyos ay buhay. Langit ay kanyang kusang nilisan. Sa krus tinanggap Ang kamatayan para sa'yo, upang makamtan mo ang kaligtasan. Huwag hiyalan, ng ating Diyos ay buhay. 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 Bagong pag-asa sa aking naghihintay, hindi masayat na pag-ibig mo sa aking mananahan.
Hanging lumipas kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong hiniligtas. Ako'y hinangumo, ako'y hinangumo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinapis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng hiling. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh, Panginoong Jesus, mula sa kalangitan, hinago mo lahat magpagkailanman. Sa bawat yugo ng buhay, lagi kang naiyak, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. Sa oras ng kalungkutan, ikaw ang kasama. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking darama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh, Panginoong
man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinapayaan kailanman, hakikat ng kulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo niyaan mag-isa, dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, wala sa kahiliman, hinabo mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam na ako'y tulungan na masunod iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo tingaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, wala sa kadiliman, bago mo at minahal magpakailanman. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa. Panginoon, mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Yes, Lord. Sa umaga at sa gabi, ipahahayag ang iyong katatahang loob at kalagin sa halila, sa sulim ng laot at kuyakin, sa makulay na awit ng aking buhay. Nagdadala ko sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di mataro. Dakila ang iyong mga gawa. Hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa, dakila, yes Lord, hallelujah, bringa mga gawa, O Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di mataro. Dakila iyong mga gawa, dakila
iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, O Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo na taas-taasan. Sa umaga sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapangan. Sa sahil ng laulaan kuibig, sa mabuhay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong naman papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di maroon. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo, biyaya mo'y umaabot sa buhay mo. Ngayon papuri pa sampay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo, biyaya mo'y umaabot sa buhay mo. Hiyat papuri pa sampay alay sa'yo. Hiyat papuri pa sampay alay sa'yo. Hiyat papuri pa sampay alay sa'yo. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama sa Diyos umiibig. Kahit ang papasan at kanyang tunay, ang isang pinupunan ko masaya kasama ko kayo. Kahit sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na kanang na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Nagkatayo na purito at tayo naranasan namin na ang kay Kristo'y manalig sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Nagkat purito, hallelujah. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo sa Diyos umiibig. Puso ko masaya kasama ko sa Diyos umiibig. Kahit ang basta ng kanyang tawid, ang isang pinupuri tayo. Masaya kasama ko kayo. Ang isa Diyos ay umiibig.
tayo sumigil. Kain ang pagmasdan ng kanyang tanawin. Hanggang pinupuri tayo, ako'y masaya pagkasama ko kayo. Hanggang sa Diyos tayo ibig. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Isa pa, meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. At hallelujah, pumasok siya sa puso mo. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus man natagpuan. Amen! Pag-ibig ko'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, Amen, sa tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibigay. Nagmamatay dahil sa ating kasalanan. Hinuwang tunay na pag-ibig. Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong mamibig. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. Ibig ko at hallelujah. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong nananalangis mong minahal. Kaya't hanghawin ko'y para sa'yo. Ibig ka na mo rito, hallelujah. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw, Kristo, ikaw
Sadyang ay lapit po sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsahod ko sa'yo, Diyos, ito'y nakatid. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sabay sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. O kay sarap umawit, gawin makulangin. Puso ko humintang sa luwa, sa kaligaya. Magkaramang-dama ko sa iyong ginawin, natuloy paniyan sa langit sa luwa, sa kaligaya. Mga uwing makalangit ko na hallelujah, hiwang ligayang sihohin na hindi kayang tumasan. Anumang wintang sa limutan ang buhay natin ay nagdurusa, ngunit may masigla ng masaya magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y humikat sa tuwa, sa ligaya. Mga uwing makalangit ko na hallelujah, ibang ligayang sihohin na hindi kayang tumasan. Anumang wintang sa limutan ang buhay natin ay nagdurusa, ngunit may masigla ng masaya magmula ng si Jesus ay makilala. O kay sarap umawit-awit ng makalangit ko na hallelujah, humintang sa tuwa, sa ligaya. Pagkaramang-tawa mo sa iyong ginawin, nagbubunyi pa niyan sa langit sa tuwa, sa ligaya. Mga wining makalangit ko na hallelujah, hiwang ligayang sihohin na hindi kayang tumasan. Ano bang wining magsalimutan ang buhay namin ay nagdurusa, ngunit ngayong masila at masaya magmula ng si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng bundok ng pagkagulo, ako'y patuloy hallelujah na maglingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangabay hallelujah. Pabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay at sa aking mawalay, ako'y patuloy hallelujah na maglingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangabay. Sa buko aking alam, darating ang sangalan, pangarap ko matutupad, walang sino hadlang. Ito'y sabihan, ibigay ni Jesus sa akin, walang hanggan, kasiyahan doon sa halagitan, di sa pangarap lamang. Sabihin man nila ako'y isang panako, at pagtawanan ng dahil kay Jesus Cristo, ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangapa.
may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan sa kawitan, sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino na ako mabalik dito, tumangay kukunin niya na lang niya. Sa kariyon, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso magkagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan sa kawitan, sa kamangha-mangha niyang gawa. Dito, upang tayo kunin niya na lang niya. Kalangitan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan sa gawin, sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nagtako, balik dito, kumangkay kukunin niya na kanya. Sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. O lakad-lakad wag umuho, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad wag umuho, o si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Hilig ng kawitan siyang nariningan, totohanan siyang nanananan. Sa larangan ng tikmano at tawag kay pag-ibig, ayon makisama ibighalyon. Lakad-lakad wag umuro, o si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Minsan pa, lakad-lakad wag umuro, o si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Huwag po nang alalakihan siyang namumuna sa lahat ng away na uko sa iglesia. Ang kababahinan siyang pangalawa, ayon mag-isama ikagod. Lakad-lakad wag umuro, o si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, oh, pumping up the, pumping up his hand, pumping up his hand. It's all over me, pumping up his hand. Jesus, pumping up his hand. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's all over me, oh. purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap magpuri at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at welcome po ang bawat isa sa ating Sunday General Worship. Amen. Praise the Lord. At ngayon po ay talagang first Sunday of the month ng December. Amen. At tunay na sa bawat isa sa atin na talagang taglay natin ang kagalakan sa ating puso. Amen. Ang sabi nga ng ating dakilang Diyos na this is the day that the Lord has made. Amen. We will rejoice and be glad in it. At tayo mga minamahal ay talagang magagalag sa araw na ito mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa maghapong ito mga minamahal, wala tayong ibang gagawin kundi ating pupurihin, sambahin, pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Amen. Anuman ang ating alalahanin, anuman ang ating mga problema, mga minamahal, ang kasagutan dyan, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't napakahalaga mga minamahal na tayo ay mag-focus sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang araw, tanghalis sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, and to all beloved Almeida children, and to all of their respective family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa ating lahat ng minamahal na mga kapwa manggagawa, sa ating mga pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at maging sa kanilang beloved daughter, at of course sa ating mga taga-subaybay na ginigiliw na laging sila ay nariyan na nakaantabay sa ating banal na gawain, mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Kayo lamang po ay manatili dyan at ating makikita kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At sa oras na ito mga minamahal, tayo po ay dadako po sa testimony portion na ating mapakinggan ang mga ating mga kapatiran na pinagpala ng ating dakilang Diyos, kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos sa kanilang buhay. Amen. At alam po natin na talagang nasasabik ang bawat isa na mapakinggan kung paano kumilos ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinaghahanda po ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pinaghahanda ang mga sumusunod po. Ating pinaghahanda ang ating beloved brother Daniel Pereras, at sundan po siya ng ating beloved sister Shirley Braganza, at maghanda po ang ating beloved sister Marieta Inobal, at maganda po ang ating beloved brother Jigo Juan, at panghuli po ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Christine Bigaong. Amen. Praise the Lord. Lahat ng nasasabik
makinig sa pinagpalang patutuo ng ating dakilang Diyos ay pumalagpak ng malakas at sabay-sabay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating formal ng buksan po ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Daniel Pereiras at sundan po siya ng ating beloved sister Shirley Braganza. Beloved Adults Choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamalapis po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor, Wildy Estrada Almeida, at hindi natin malimutan aral at turo na ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor, Lina C. Almeida, at ganoon din po sa lahat po ng beloved Almeida family. Hallelujah sa ating beloved workers, sa pangasiwa natin beloved ordained preachers, hallelujah, at ganoon din sa kanyang minamahal na anak, at sa ating mga beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakalmaiso sa ginitong pagkatong ito upang aking maihayag ang mga ginawang kabutihan ng ating pinakalmaiso sa aking buhay. Hallelujah. At pinapasalamat ang ating pinakalmaiso. Hallelujah. Akin lang pong sariwain mga minamahal, ang mga himalang ginawa ng ating pinakalmaiso sa aking buhay. Bilang isang retired na sundalo mga minamahal, nung ako po ay nadistino mga minamahal sa Mindanao, kami po ay patungo noon mga minamahal sa aking destinasyon. Kami po ay nakakumboy mga minamahal. May mga escort po kami na 3 tangke mga minamahal. Habang binabagtas po namin ng kahabaan ng daan sa may parting Pikit North Cotabato mga minamahal. Sa hindi inaasang pangyayari, yung sinusundan po namin na escort na tangke mga minamahal. Yung po ay nakaapak ng isang landmines mga minamahal. Yung po ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. At sa laki ng gulong na aming B300 mga minamahal na tangke, yung po ay naubos mga minamahal. Bakal lang po ang naiwan mga minamahal. Hallelujah. At sa bilis ng pangyari, isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Pagtama niya sa akin mga minamahal, ako'y natumba mga minamahal dahil nakatayo kami, 2 mga minamahal. Sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin mga minamahal. Subalit, di ako makaimik-imik mga minamahal dahil talagang naramdaman ko yung tama mga minamahal sa aking dibdib. At pinapakiramdaman ko mga minamahal ang dugo na agos sa aking katawan. Hallelujah. O kaya mahilo mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko parang wala man yata. Sabi ko, hallelujah. Kaya dahan-dahan kong kinapa ang aking dibdib. Purihin ang ating pinakamahal pa Isus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Hindi tumagos yung sharpnel na yun, mga minamahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Isus. Hallelujah. At pinapasalamat ko ating pinakamahal pa Isus nung muling nagkagulo sa may hulusulo, mga minamahal. Hallelujah. Naatasan po ang aming batalyon mga minamahal na pumunta doon upang pasukin ang kampo ng mga Abu Sayyaf doon mga minamahal. Hallelujah. Napasama po ako sa pinaka-main airport mga minamahal. Hallelujah. At ako po ay pangatlo sa unahan mga minamahal. Habang pinapasok po namin ang kampo ng Abu Sayyaf mga minamahal, ay napansin ko mga minamahal, nung nandun na kami mga minamahal, ay napansin ko na kami ay nakapasok mga minamahal sa killing zone mga minamahal. Kaya sabi ko, pinahinto ko yung pinaka-point mga minamahal. Sabi ko, Sarge, hinto ka muna. Binalikan ko ako official. Sabi ko, Sir, nakapasok kami sa killing zone pagka tayong lahat ay makapasok. Lahat tayo mamamatay, sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi niya, hindi, dahan-dahan lang, pasukin natin. Kaya bumalik ako muli sa harapan, mga minamahal. At pinasok namin dahan-dahan. Sabi ko, Sir, dahan-dahan lang. Hallelujah. Habang pinapasok namin, mga minamahal, nung makakalahati na kami, mga minamahal, sabi ko, kalahati nang nakapasok, hallelujah. Kaya muli kong pinahinto yung pinaka-point, mga minamahal. Sabi ko, Sir, hinto lang. Binalikan ko muli ako opisyal. Sabi ko, Sir, kapag makapasok tayo lahat at makulong tayo, 100%, mamamatay tayo, isang killing zone ito. Sabi ko sa opisyal, request ko lang, sana naputukan namin isang beses lang.
Sabi ko sa aking opisyal, mga minamahal, kaya pumayag naman siya, kaya bumalik ako sa harapan, mga minamahal. Sabi ko, Sard, putukan mo isang beses, hallelujah. Kaya pinutukan niya, mga minamahal, hallelujah, nakahanda na pala yung mga abusay, mga minamahal, hinihintay nila kami makapasok lahat upang kami ikulong, mga minamahal, hallelujah. Nagkaroon ng grabing labanan, mga minamahal, hallelujah, dahil overlooking kami ng kalaban, nasa high ground sila, mga minamahal, hallelujah. At sa hindi inaasang pangyayari, isa pong bala, mga minamahal, ng M203 grenade launcher ang bumagsak sa aking harapan, mga minamahal. 2 dipa ang layo. Yung po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. Papunta sa akin, mga minamahal. Shrapnel niya, mga minamahal. Hallelujah. Subalit po rin ng ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin na ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal. Walang tumama sa akin. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamat ko muli ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, dahil nung year 2010, mga minamahal, na destino ako sa Malacanang, mga minamahal, naka 10 years po ako doon. At nung kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal, nagkaroon ng suna ang ating Pangulo Rodrigo Duterte. Hallelujah, napasama po ako sa event na yun, mga minamahal, dahil sa COVID-19, mga minamahal, seguridad ng Pangulo, lahat kaming mga kasama sa event, kailangan dumaan sa swab test, mga minamahal. 4 na beses po kaming swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, ay talagang napakarami kagad ang nag-positive sa mga empleyado at ganoon din sa aming mga PSG, mga minamahal, ay napakaraming nag-positive na mga minamahal. Hallelujah. So balit yung swab test ko, mga minamahal, sabi ng Red Cross, natapon daw, mga minamahal, kaya wala akong result. Kaya dahil sa dami ng nag-positive, muling tumawag ang Task Force COVID na iswab test kami, mga minamahal, ng pangalawa. Hallelujah. Kaya ako ay humingi ng backup prayer dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Bubuinir. Hallelujah. Ang sabi niya, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ako ay nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Kaya nung dumating yung time na iswab test kami, mga minamahal, hallelujah, sabi ko, napakalakas ko, hallelujah. Kaya nung sinwab test kami, mga minamahal, hallelujah, bandang hapon na, mga minamahal, talagang inapoy ako ng lagnat, mga minamahal. Sumabay na yung ubo, mga minamahal. Sumaki na aking likod na walang aking pangamoy at panglasa, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nasa akin lahat ng sintomas ng COVID. Hallelujah. Hindi ko sasabihin ito. Hallelujah. Ikaw, sabi ko, alam ko, hindi mo ako pababayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya yung aking mga kasama na nagsabi, automatic, quarantine sila at mayroon silang gamot, mga minamahal. Subalit ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Hindi ko sinabi, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ganun, mga minamahal, halimal pa ikaw nang bala sa akin, saan ako nagkulang, 2 beses ang nagpupuri, gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi. Ako'y magpupuri sa iyo, huwag mo lamang kong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Kaya lagi akong nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa dahil sa dami nag-positive, mga minamahal, muling tumawag ang Task Force COVID na iswab test kami ng pangatlo, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may swab test kami pangatlo, sana po pagalingin mo na ako. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Kaya 2 days before, bago kami iswab test ng pangatlo, mga minamahal, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Sabi ko, Amen. Praise the Lord. mahal na Panginoon, maraming salamat, tinanggal mo aking lagnat. Subalit may mga naiwan pa, iswab test na kami. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time na iswab test kami, mga minamahal, wala pa akong pangamoy at panglasa. May ubo pa ako, mga minamahal. Masakit pa aking likod. Lagnat lang nawala, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya nung sinobtis kami, mga minamahal, hallelujah. Kaya nung pagkatapos ng sinobtis, mga minamahal, mga ilang araw habang hinintay namin ng result, mga minamahal, ay muling tumawag ang Task Force COVID na isobtis kami ng pang-4, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-4 na swab-test sa amin. Yung unang swab-test ko, pangalawa, pangatlo, wala pa akong result. Yung pang-4, sana po, mayroon na rin akong result. Hallelujah. Hallelujah. Sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya, 2 days before, mga minamahal, bago kami swab-test ng pang-4 na swab-test, ay tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking ubo. Yung sakit sa aking likod, mga minamahal, at binalik ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking pangamoy at panglasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Praise the Panginoon, Lord. Hallelujah. maraming salamat. Binalik mo lahat ang aking pangamoy, panglasa. Inalis mo ang aking mga sakit. Hallelujah. Itong pang-4 na swab test na ito. Hallelujah. Magni-negative na ako. Hallelujah. Dahil pinagaling mo na ako. Hallelujah. Kaya, nung dumating yung time na i-swab test kami, mga minamahal, ng pang-4, hallelujah, doon na kami sa
nakapila na kami, hallelujah, hindi alam ng aking mga kasama na grabing tuwa ko mga minamahal. Sabi ko, Panginoon, sabi ko, baliwala na sa akin itong soft test na ito. Magaling na ako, sabi ko, negative na ako dito, hallelujah. Kaya nung sinoptest kami mga minamahal, pagkatapos ng soft test, mga ilang araw ang lumipas habang hinihintay namin yung result, hallelujah, ay kinabukasan, pinunta na ako ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pangatlong soft test natin. Sabi niya, ganun ba? Sabi ko, ikaw, kumusta ang soft test mo? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, Sarge, positive pa rin ako. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na pinagaling na ako ng mahal Panginoon. Hallelujah. Kaya nung pinunta namin mga minamahal yung result ng pangatlong soft test, naalala ko kasi mga minamahal, nung bago kami soft test, ay mayroon pa akong mga sintomas ng COVID noon mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, nakita ko ang aking pangalan mga minamahal, nakapula mga minamahal, nag-positive ako mga minamahal sa COVID-19 yung pangatlong soft test. Hallelujah. Kaya sabi ko mga Panginoon, nag-positive ako dito sa pangatlong soft test. Hallelujah. Pero yung pang-apat, negative na ako doon, pinagaling mo na ako doon. Hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat ng nag-positive dito, siparit kayo at ikwa-quarantine kayo sa may Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mga Panginoon, ayaw kong makwarantine doon, hallelujah, sana po lumabas na bukas yung result, hallelujah. Kaya, kinabukasan mga minamahal, hallelujah, umaga-umaga pinunta na ako ng aking kasama, sabi niya, Sarge, hallelujah, lumabas niya pang-apat na soft test natin, hallelujah, ganun ba, sabi ko, hallelujah, ako'y pumasok mga minamahal sa aking kwarto, ako'y nagpuri sa ating pinakawalang pa Jesus, hallelujah. At ako'y nadalan sa panandalangin, minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas ng aking result, magni-negative ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Kaya, habang ako'y nagpupuri mga minamahal sa ating pinakawalang pa Jesus, nag-text yung Red Cross mga minamahal, negative na ako mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakawalang pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakawalang pa Jesus. Hallelujah sa aking COVID-19. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakawalang pa Jesus. Hallelujah sa araw-araw na paggabay niya sa amin. Hallelujah sa aming paggabay sa aking trabaho. Pinapasalamatan ko ating pinakawalang pa Jesus sa mga pagpaparang pinansyal, physical, higit sa lahat, sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapuriat. Pasalamat ay tanging sa ating pinakawalang pa Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Daniel Pereira sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at tunay na ang ating Diyos ay buhay. Amen. Sa nature ng kanyang trabaho bilang sundalo na talagang maraming dinaanan na mga kapahamakan, disgrasya, nandyan yung mga landmine na talagang sumabog at ngunit ang ating kapatid ay talagang pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. At nariyan na talagang nalampasan yung mga disgrasya na yon dahil sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. At maging sa COVID-19 na maraming binawian ang buhay, ang ating beloved kapatid ay talagang pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos na pinagaling ang kanyang karamdaman. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at habang naghahanda po ang ating mga beloved adult choir, tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisa at awitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal
na Panginoong Isus at ating samahan ang ating mga beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adults choir. Praise the Lord. Hallelujah.
hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir, sa papuring awit, sa ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal. Kung ating titignan ang liriko ng awitin, talagang sa ating buhay, talagang maraming mga hadlang, mga pagsubok. Ngunit sabi ng salita ng ating dakilang Diyos, kung tayo ay nasa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, tayo ay may tagumpay. Amen! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Shirley Braganza. At sundan po siya ng ating beloved brother Jason Solano. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako rin po ay nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, sa kanila pong beloved children, sa atin pong beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved na anak, at ganoon din po sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa mga baguhan po, ako po'y mawabati ng isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord.
Pinasasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay taong 1991 po nang ako po'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dako po ng Marikina City, mga minamahal. At sa taong yan, mga minamahal, taglay ko po ang karamdamang acute gastric ulcer. Meron din po ako nga UTI noon, mga minamahal, at yung nagpahirap po sa akin noon, mga minamahal, yung aking acute gastric ulcer na talagang nagpapayat po sa akin ng hosto, mga minamahal, sapagkat grabe po yung aking naranasan noon sapagkat parati po ako sa mga hospital, sa mga specialist ng doktor. Subalit, pansamantalang kagalingan lang po yung aking natamo doon, mga minamahal. Hanggang sa lingid po sa aming kaalaman ang aking beloved ate na panganay. Siya po yung unang nakakilala sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa congregation na ito. Anong time na yun nag-share sa akin, mga minamahal? Sabi niya, kapatid, bakit hindi mo subukan ng Diyos na aking nakilala? Sa congregation ng Jesus Miracle Crusade, sabi niya, mga minamahal. At talagang hopeless na po ako noon, mga minamahal. Dying na po ako sapagkat kinakain ko na lamang po yung mga liquid na mga pagkain sapagkat hindi ko na po kaya yung lunukin yung mga matitigas na pagkain, mga minamahal. At nung time na yun, mga minamahal, pinaunlakan ko po ang paanyaya ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Ako po'y dumalo sa dako ng Marikina, taong 1991, mga minamahal. At nung time na yun, mga minamahal, pagbungad ko lamang po sa gate ng Marikina Sports Complex, mga minamahal, naramdaman ko na po ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, amen. At taong 1991, mga minamahal, wala pong ginamit na gamot. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, praise the Lord, hallelujah. At nang tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, lahat ng karamdaman ko po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen, hallelujah. At ganoon din po, mga minamahal, yung mga anak ko noon, mga minamahal, talagang bata pa sila noon, mga talagang sakitin sila, mga minamahal. At talagang kami lamang po, pag nakakasakit sila, mga minamahal, talagang sunod-sunod yan, mga minamahal, na kung, kasi po ang panganay ko po si Justin, tapos sumunod si Sister Raisa. Magkasunod po yan, pag nakasikot yung isa, susunod yung isa, mga minamahal. Subalit nung time na yung mga minamahal, kapuri-puri ang dakila ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat kung nakakasakit sila noon, mga minamahal, talagang sila pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang hindi po kami gumagamit ng gamot noon, mga minamahal, at talagang sila'y lubusang pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Praise the Lord. sa pangunat pangnalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda. At talagang Diyos na buhay ang ating pinaglilingkuran, mga minamahal, sapagkat siya talaga yung ating dakilang manggagamot, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, sa lahat ng mga pag-ingat niya sa amin, sa araw-araw, sa aming pamumuhay, mga minamahal. Siya, ang mahal na Panginoong Jesus, ang siyang nagpro-provide ng aming pangangailangan financial, mga minamahal, at talagang lumipas ang ilang taong pandemya, mga minamahal. Talagang hindi po kami pinabayaan ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, sa lahat ng mabiyaya, pagpapala, at lalong-lalo sa pagpapalang spiritual na patuloy na pinagkakalob sa amin na kami pinanghahawakan sa kanyang banal na ubasan na bilang mga awit, mga minamahal. At ganoon din po sa aking mga anak na talagang bagamat mayroon silang pagkukulang, mga minamahal, ay talagang sila pinanghahawakan din ng mga mahal na Panginoong Jesus. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sapagkat nung nakaraang linggo, mga minamahal, natrangkaso po yung aking mahal na anak na babae, si Sister Raisa po. At doon po nakatira si Brother Owen, doon po siya tumutuloy sa kanila. At talagang sumunod din po siyang natrangkaso last week, mga minamahal, magkasunod silang mag-ate, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sila'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, Lord. hallelujah. At ganoon din po, mga minamahal,
Nagpapasalamat din po ako sa patuloy na pagpapala ng ating pinakamamalapit sa aking munting negosyo, mga minamahal. At na hindi po niya pinababayaan mga minamahal sa pangunawa at panalangin ng ating beloved pastor ay talagang patuloy na pinapalago ng ating pinakamamalapit ni Jesus. Praise the Lord. At ganoon din po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa lahat-lahat ng pagpapalang financial, physical at higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Shirley Braganza. Talagang tunay mga minamahal na ang ating Diyos ay talagang makapangyarihan at nagpapagaling ng lahat ng karamdaman. Ang ating beloved kapatid, kung ating titignan, year 1991, talagang nasumpungan niya ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kung hindi niya pinakinggan ang nagbahagi sa kanyang ang salita ng ating dakilang Diyos, maaring hindi na natin sila nakita ngayon. Ngunit dahil sa habag at awa ng ating dakilang Diyos, ating nakita na ang ating beloved kapatid talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos at hindi lang pinagaling mga minamahal at talagang tunay na pinagpala although dumaraan sa kanilang buhay ang mga karamdaman, ngunit yan ay normal lamang sa ating mga buhay dahil nandito pa tayo sa flesh, sa laman. Ngunit ang pinagpapasalamat natin, kung nagkakaroon tayo ng karamdaman, mayroon tayong buhay na Diyos na malalapitan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay at tinatawagan po ang ating beloved brother Jason Solano at sundan po siya ng ating beloved sister Marieta Enobal. Beloved Children's Choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating ginagalang mahal na Pastor, Honorable Evangelist Willie Estrada Almeda, at patuloy po nating inaalala ang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako po ay bumabati ng magandang hapon po sa ating older preacher, beloved Buboy Nier po, at sa inyo po mga minamahal at lahat po sa manggagawa ng outreach po ng Mamarlaw. Magandang hapon po sa inyo mga minamahal. Mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus sa dakilang pribilehiyong ito na ako po ay makapagpasalamat sa mga dakila niyang gawa sa aking buhay. Unang-una po ko pong pasalamatan sa mga minamahal. Kami po ay pinagkaingatan. Noong Biyernes po, galing po kami Maynila, mga minamahal, pinagkaingatan po kami ng pinakamamahal ng Panginoon Jesus sa pagparito po sa San Carlos, Pangasinan. Hallelujah. Mga minamahal, that time mga minamahal, bago po kami bumayahe mga minamahal, mayroon pong hindi magandang nangyari sa aking kotse. Ito po'y naputulan ng clutch cable. Bumabiyahe po ako ng Grab sa Maynila, mga minamahal. At sa katakalaan ng mahal na Panginoon Jesus, kami po'y pinagkaingatan ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sariwain ko po mga minamahal, nang hindi pa po ako nakakakilala sa mahal na Panginoong Jesus, ako po ay mangingino, mga minamahal, babayer po mga minamahal. Nang nakakilala po ko sa mahal na Panginoon Jesus, binago po ang aking buhay. Hallelujah, hallelujah. Amen. Sa patuloy na paglilingkod po mga minamahal, andyan po dumating po ang pagsubok sa amin ng aking beloved wife. Pinanganak po ang una pong aming baby, mga minamahal, ay meron po itong infection sa pusod po, mga minamahal. Ang sabi po ng doktor, mga minamahal, itong infection na to ay maaaring kumalat sa katawan ng aking beloved baby, mga minamahal.
That time mga minamahal, baguhan pa lang po ang aking beloved wife sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Medyo medyo mas matagal na po ako sa kanya mga minamahal. Medyo doubt pa po siya mga minamahal. Sabi ko, ang sabi po kasi ng doktor mga minamahal, i-admit po daw namin ang aming beloved baby. Pero dahil po sa aking pananampalataya po mga minamahal, ang magpapagaling po sa aking beloved baby ay ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, that time mga minamahal, nagpermahan po kami ng waiver ng doktor mga minamahal na anumang mangyari sa aming beloved baby ay wala po silang, kumbaga, wala na po daw silang pakialam po mga minamahal. At that time mga minamahal, after that mga minamahal, ako po'y nag-fasting ng 3 days mga minamahal kahit ako po'y naka-duty bilang isang gwardiya pa po mga minamahal. At within 5 days po mga minamahal, bumalik po kami mga minamahal. Pinagaling po at pinatuyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. At taglay po ang kalakasan ng at aking beloved baby po, 8 taon na po, taglay ang kalakasan na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, alalahanin ko lang din po mga minamahal, taong 2020 mga minamahal, November 2 mga minamahal, that time mga minamahal, bumabiyahe po ako mga minamahal, may sakay po akong pasahero mga minamahal, binabaybay po namin ang NLEX mga minamahal. At that time mga minamahal, nawala na po akong lirat mga mahal, kumaga nakaiglip po ako mga minamahal. Mga minamahal, that time bumangga po kami mga minamahal. Yung ang nasabi ko lang po, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise. Nung bumangga po kami sa barrier po ng NLEX mga minamahal, Mabang Tulay. As in po talaga, yung kotse, wasak po mga minamahal, ang harap mga minamahal. Subalit sa kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na isa po sa amin, wala pong sugat mga minamahal, hallelujah, piniligtas po kami ng mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Tunay nga ating po mga pagbibigay ay susi ng pagpapala mga minamahal. Dahil sa ano po, pinalitan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kotse na yan mga minamahal. At hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinasasalamatan ko ang lahat ng pagpapala ng mga pagpapala ng mga mahal na Panginoon Jesus. At hanggang dito na lang po mga minamahal, ang kapurihan at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Jason Solano sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang sila ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos sa kanilang paglalakbay na nariyan ang Diyos ay siya ang patuloy nag-iingat, yung kanyang pangako ay talagang nandyan lagi. Ang sa atin lang, sa bawat isa sa atin, ay huwag tayong ihiwalay sa ating dakilang Diyos upang ang kanyang biyaya, ang kanyang pag-iingat ay nasa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at habang naghahanda ang ating beloved choir, tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Create me a clean heart, O God, and renew your right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew your right spirit within me. From thy presence, O Lord, take not thy Holy Spirit from me.
pusong tapat na sa amin ay kahit. Iyan o Diyos ang pagdadamit, isang pusong tapat na sa amin ay kahit. Iyan o Diyos ang pagdadamit, sa iyong harapan o ako ay purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved children's choir. Praise the Lord, hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise your name and I will
Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating mga beloved choir na alay na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tunay mga minamahal na napakainam at napakagandang pagmasdan na sa kanilang murang edad ay talagang marunong na silang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen! Dahil ayon sa salita ng ating dakilang Diyos na sinabi na ating turuan ang mga bata, mga minamahal, sa daan na dapat nilang lakaran upang paglaki nila, ito ay kanilang hindi hihiwalayan. Amen. Kaya napakahalaga na kung mayroon po tayong mga anak, mga minamahal, na kung maaari ay makipag-ugnayan po kayo dyan sa Sister Info kung nais po nilang maging kabahagi o mga awit ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Marieta Inobal at sundan po siya ng ating beloved brother Diego Juan. Youth and Singles Choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Bago pong lahat, ako'y nagbibigay ng pagpupuri, pagluluhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pangalawa sa ating minamaligin na Pastor Wildred Sadalmeda, sa ating minamaligin na Pastor na nasa piling sa ngunit ang kanyang mga turo, aral mananatil sa ating puso at isipan. Hallelujah. At sa mga beloved children po, sa Old Pictures po dito sa Dakon ng San Carlos. Hallelujah. Magandang hapon po sa inyo, sa inyong mga kapatid. Hallelujah. Praise the Lord po. Ako po ay nagpapasalamat. Hallelujah. At kami din ako ng Malpin dito sa dati ng San Carlos kung saan dito po ako pinanganak. Hallelujah. Maraming salamat sa lahat ng biyaya pagpapaling pinagkalom sa amin sa mga Panginoon. Hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa mga Panginoon at kami, hallelujah, pinarating na maluhati dito sa Dakong ng Pilipinas dahil kami po ay pinabakasyon ng aking sa Dakong Australia. Halos 2.5 years po kami nagmalagi doon. Hallelujah. Lubos na pinagpala ng mga Panginoon. Hallelujah. Alam niyo po nga minamahal, pasalamatan ko po mahal kasi po, pagdating po namin doon sa Australia, yung aming anak, pangalan na po namin, ito po ay laging inuubo po, medyo may plima po siya. Ngayon, ang sabi ng anak ko, matagal na po yung ubo ng yun. Ang sabi ko, sige kako, walang posible sa mahal Panginoon. Alam niyo po ang ginagawa ng aking mahal na asawa. Tuwing umaga po, lagi nililians po yan. Lagi nililians po yan ang aming apo na yan. Alam niyo po, pinagpala po, alam niyo, sino kanya yung parang mga primang, maraming mga malalagkit na prima po, mami mahal. Unti-unti siyang pinakaling ng mahal Panginoon, hallelujah. At pinalusog ng mahal Panginoon. Dahil po, nung dumating po kami doon, talagang payat po ang aking apo na ito. Ngunit talagang inalagaan po ng aking mahal na asawa. Alam niyo po, talagang pinalusog ng mahal Panginoon, hallelujah. Maraming salamat, mahal Panginoon. At ako po ay nagpapasalamat din dahil nung dumating po kami last August, siguro mga 2 weeks pa lang po kami dito, tumawag po yung aking anak na tumiyak, sabi niya, baka prayer kasi yung pangalawang apo namin, idadalhin daw sa ospital ng manugang ko dahil pina-check up po dahil bumaba doon ang oxygen sa kanyang katawan, panay po ang ubo dahil winter nga po doon, kaya mahina po sa lamig ng aking apo. Ngayon sabi ko, sige anak, walang posible sa mahal Panginoon. Ang ginawa po namin, nagpuri po kami, sumama po kami sa mahal Panginoon. Tapos sabi ko doon sa anak kong bunso, magpa-prayer request ko sa pastoral, kasi ng pamangkin mo ko, dadalhin sa ospital ng kuya mo ko. Ngayon po mami na mahal, nagpa-prayer request po kami, pinagpalan ng mahal kasi 2 days lang po siya sa ospital, tapos walang ginamit na gamot sa kanya, kundi inisprehan lang po siya. Ngayon po, malusog na po ang aking mga apo, pinagaling sila ng mga Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Alam ko lang po pala papasalamat po dahil siguro mga 1 month na po kami ito. Nag-chat yung aking anak sa akin. Sabi niya, nagpa-check up po ako kasi may cyst daw ako sa ovary. Sabi ko, paano yan anak? Sabi niya, paano ito na? Sabi ko, walang posible sa mahal Panginoon. Ang dakilang mahal Panginoon, magagamit natin anak. Hindi tayo umasa sa doktor kundi ang mahal Panginoon.
Tapos sabi niya, kahapon po, nagsasabi, Nay, alam niyo, nagpa-check up po ulit ako. Preserol na wala na po kong sis. Hallelujah, pinagaling siya naman pa nun. Kalilias po kasi, sabi ko, kahit nalabis ka, anak, kahit live lang kayo kako, Elias, huwag ka magsasawang magsumamo sa Malpenoon. Yung pang ginawa ng aking anak mama, sabi niya, kalilihas na, kalilihas. Ay, yung pinagaling ako ng Malpenoon, nawala na po ang kanyang sis. Praise the Lord. Pinagaling siya ng Malpenoon, hallelujah, maraming salamat. At pinagpala rin sila nakadalo sa Dakong Perth, sa University sa Dakong Perth, sa Dakong Australia, na aming mga apo doon, hallelujah. Maraming salamat sa lahat ng biyaya pinagkalob niya at pasalamatan ko rin ang aking ng pangalawa kasi po, ito po ay nasa Singtel po. Ngayon, nag-apply po siya ng ibang trabaho sa GCash po. Pinagpala siya, tinanggap siya doon, natanggap siya sa kanyang trabaho at pinagkaluban siya ng malaking sahod. Hallelujah. Aking bunso, ngayon po ay nasa Dakong Australia na rin. Ng Merkulis, nihatid po namin siya. Pinagpala po siya bilang student visa. Hallelujah. Naroon na po siya sa Dakong ng Australia. Hallelujah. Maraming salamat din at talagang ang aking ate ay talagang matagal na namin sinisiran. Pinaunlakan niya aming bitin. Ngayon po ay kasama namin loob po ay magpabotismo siya mamaya. Hallelujah. Maraming salamat. Mahal pa niyo sa lahat ng biyaya, pagpapala mo, maging akin ng mga asawa. Bago po kami nasib dito, una pong nasib ang aking beloved husband. Siya po ang unang dumadalo. Ayun pa ay, lahat ng po ng bisyo ng kalalaki, nasa kanya rin po. And then sabi niya sa akin, nung nakakadalo, sabi niya, sumama ka sa akin. Sabi ko, ayoko kasi talagang, katoliko, di kandado din po ako. Ayoko sumama sa kanya hanggang sa talagang, hindi po siya nagsawa na kasi siya sa akin. Sumama po ko sa kanya. Alam niyo po, nung unang dalo ko, hindi ko rin po gaanong maunawaan. Pero nung lagi na pong sumasa sa aking mahal na asawa kasi hindi pa rin na po agad nagpapabotismo. Pinaunawa sa akin ng malpin ng spiritual. Sabi ko, ganito pala. Kasi sabi ko, yung nakikinaririnig ko nagpapatuta, manampalataya ka lang, kahit walang gamot-gamot, pagagaling ka ng malpin. Sabi ko, paano yun? Paano ka gagaling kung hindi ka gagamit ng gamot? Yun, nasa loob ko. Alam niyo mga minamahal, pinarana sa akin ng malpin yun dahil baguhan pa lang po ako, pinangangarap po dito ang kabanalan. Sa pagbalo ko sa gawain po, talagang nakadress po ako, talagang may kabanan. Pero pagdating po sa bahay, nakasuot na po ako. Alam niyo po, ilang buwan kong ginagawa yun, kasi hindi ko alam na sa bahay ay mamuhay ka rin pala may kabanalan. Hallelujah. Alam niyo, pinalalahan ako, nagkaroon po ako ng sugat sa paa, hanggang po ito ay dumami na, kumbaga, namamaga na po ang aking mga halos 3 months ko pong tinagla ito. Pag nililinis po ng aking beloved husband, parang dumalabas po yung tubig na malalagkit, na malalim po yung sugat na. Talagang napakasakit po. Sabi ko, mahal Panginoon, siguro, dito ko masusubang kung talaga kung saan ako, kung saan talaga aking panampalataya. Alam niyo po, talagang in-exercise ko aking panampalataya. Hindi po ako nagpa-check up. Kahit paika-ika po ako dumadalo sa gawain. Tuloy rin po akong dalo hanggang sa unti-atong pinagaling na mahal Panginoon. Hallelujah. Pinagaling ako na mahal Panginoon. Sabi ko, mahal Panginoon, ganun pala, mahal Panginoon. Talagang mahal mo ako, mahal Panginoon. Kasi talagang pag hindi tayo mahal Panginoon, hindi tayo paalalahanan. Ako'y nagpupurin po salamat. Hallelujah. At talagang pinagaling ako na mahal Panginoon. Hallelujah. At binihisan po ako ng kabanalan. Talagang hindi na rin po ako makikita na ganito, naka-dress ng mahaba. Dati po talagang nagsusudin ako, nagpapantalon, may mga alahas. Ngunit sa kabahabagan ng Malpinoon, ako binagong lubos ng Malpinoon. Hallelujah. Maraming salamat sa lahat ng biyaya. Hallelujah. Kaya sinong hindi maglilingkod sa Malpinoon, sabi ng mga pastor, dumalo kayo ng dumalo, malaga ang kaligtasan. Ang pagpapalang pinasad, susunod na yan ng Malpinoon. Kaya alam niyo mga mahal, nung baguhan pa lang kami, hindi sa paano, maliit pa yung aking mga anak. Sige, kahit wala pong kumasay, manala ako sa Malpinoon, kahit pamasahe lang, pagkalubang mo ko, makadalo na kami. Alam niyo mga minamahal, ginagamit ang kapatid ko, nakakadalo po ako kahit pamasahe, kasama ko yung mga anak kong dalawa pa lang anak kong maliit. Basta hindi ko nalilimot na sabi ng mga pastor na maglingkod, patuloy maglingkod, mag-aabsan dahil malaka ang kaligtasan. So gawa yung pag ginawa ko, hallelujah. Kaya lahat ng biyaya, pagpapala, pinagkulong sa amin na Malpinoon, talagang hindi ko maisip kung talagang mga pagpapala, mabiyaya, pinagkulong na Malpinoon. Sabi ko, Malpinoon, ito na pala yung triple blessing na sinasabi mo. Kasi mga minamala, pinagkaluban ng
pinagkalooban kami ng sariling bahay namin sa Bulacan, pinagkalooban ng malapinong ang aking ng kasasakyan, aking mahal na asawa ang tricycle, itikalob lahat ng malapinot at pinapunta pa kami ng Australia. 2 beses na po kami nakarating doon, pinagpakasyon kami ng aking anak. Kaya masabi ko maraming salamat sa biyaya pagpalit, pinagkalooban sa amin malapinong kalakasan, kalusugan, haleluya. Maraming salamat, higit ang kaligtasan espiritual, haleluya. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, itang sa ating pinakamamahal at Panginoon namang Kristo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Marieta Inobal na tunay mga minamahal na sila po ay talagang pinagpala. Amen. At welcome po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Purihin ang ating dakilang Diyos at nariyan ang talagang paggabay ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at atin po munang wini-welcome po ang ating beloved bisita. Atin pong wini-welcome po ang ating beloved Sister Natividad Velasquez from Payapa, San Carlos City, Pangasinan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at muli tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, buhay kamatayan. Kung inyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang nakita. Ngayon inyong narinig, ibig na inaawit. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, buhay o kamatayan. Ngayon kung inyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lakitan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ating samahan po ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth, and single choir. Praise the Lord. Hallelujah. Jingle bells, jingle bells, jingle bells,
Lord, praise the Lord, hallelujah. Name above all names, blessing and honor. Name above all names, dominion and power. Name above all names, you are righteous and holy. Name above all names, glorious and worthy. He who is there, He is alive. He is forever. He is the Christ.
we must be saved. Age to age, there is a name above all names, and there's no other name but, no other name but, no other name but. There is no other name under heaven whereby we must be saved. Age to age, there is one name above all names, and there's no other name but, no other name but, no other name but, no other name but. King of glory, strong and mighty, King of glory, mighty in battle, Yeshua, Elohim, Adonai, El Shaddai. His name is deliverance, His name is salvation. Great I am, spotless Lamb, exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name of Jesus. Exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name of Jesus. Exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name of Jesus. Exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name of Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Of your great name, all condemned, feel no shame at the sound of your great name. Every fear has no place at the sound of your great name. The enemy, he has to leave at the sound of your great name. Jesus, worthy is the Lamb that was slain for us. The Son of God and man, you are high and lifted up, and all the world will praise your great name. Hallelujah, hallelujah. All the weak find their strength at the sound of your great name.
name of Jesus. You are high and lifted up, and all the world will praise your great name. Jesus, worthy is the Lamb that was slain for us. The Son of God and man, you are high and lifted up, and all the world will praise your great name. Hallelujah, hallelujah. Your great Redeemer, my healer, Almighty, my Savior, defender, you are my King. Redeemer, my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, you are my King. Redeemer, my healer, you Almighty, my Savior, defender, you are my King. Redeemer, my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, you are my Jesus, worthy is the Hallelujah, Lamb hallelujah. that was slain for us. The Son of God and man, you are high and lifted up, and all the Hallelujah, world will hallelujah. praise your great name. Redeemer, my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, you are my King. Redeemer, my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, you are my Your great Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir. Tunay mga minamahal na talagang ang ating dakilang Diyos ay kanyang patuloy na ipinapadama ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Kaya sa ating buhay, napakahalaga na tayo ay magsikap upang ating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos dahil sa ating pagdalo. Yan ang ating inaasam, ang ating maramdaman ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo sa
pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Jigo Juan. At sundan po siya ng ating beloved Sister Gretchen Bigaong. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdadakila ay natatangi lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating beloved Pastor Valdez Estrada, ganoon din po ang ating Assistant Pastoral na si Almeida sa kanilang magandang turo at aral, ganoon din po sa kanilang mga anak, grandchildren, at sa ating lahat dito, ang ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, kapwa ko instrumentalist, si Divine na mabait sa atin. Purihin ang mahal na Panginoon. Magandang tanghali po na po sa inyo. Hallelujah. Alam niyo po, bago ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa mga di po nakakaalam pa sa akin kung paano ako pinalaki ng aking mga magulang, galing din po ako sa Roman Catholic Church. Ganon din po ang aking lahat ng ninuno, mga magulang, sila po ay nanigas na Romano Katoliko. Subalit, ako ang kanilang mga apo ay nagsumikap po na naghanap po ng kalayaan ko po. Ako po'y napunta sa iba-ibang sekta at wala pa rin po akong kalayaan. Nandiyan pa rin po ang mga bisyo ko, pag-inom, pagsugal, pagbababae, halos lahat nasa akin na po. Dahil ako po'y lumaki sa makasanlibutan po na gawain. Ako'y manunugtog po ng trompeta po sa nightclub. Mahal na Panginoon, nung makilala ko po siya sa Jesus Miracle Crusade, ang gawain na ito, nasa ibang sekta fellowship po ako. Pero wala ako pong kapayapaan sa aking buhay. Paglabas ko po sa aking trabaho bilang electronic technician ng Baguio, wala po akong maiipon kundi ang nakuha ko po ay sakit sa aking katawan. Nagkaroon po ako ng spot sa kaliwang baga. At dito natunghayan ng aking kuya na, kapatid, ikaw ay magpasakop sa mahal na Panginoong Hesukristo. Ang sabi ng aking kuya na siya yung mauna, Kuya, mayroon naman akong dinadaluhan. Ako'y nagmatigas po. Ngunit nandyan pa rin ang presensya ng mahal na Panginoon. Ganon din po ang aking kuya na palagi niya akong inaanyayahan na dumalo sa convention center. Ngunit sa aking katigasan, halos 1 taon po niya akong sinuyo upang ako'y makadalo. Isang araw po, ako'y inanyayahan ng aking kapatid na gumawa ng kanyang tahanan upang makabawas na po sa kanyang sweldo dahil sa akin libre na. Samahan mo ako ng pagtayo ng tahanan ko, yung kasabi sa akin. Ang sabi ko, Kuya, ay masamang araw po ito dahil Holy Week po ang sinasabi ko sa kanya. Ay Kuya, Holy Week yung sinasabi mo. Lunes Santo pa naman mo uumpisahan. Ngayon, walang Lunes Santo, sabi niya sa akin, kung gusto mong pakabanalin lahat ng araw, ay pwede. Sabi niya sa akin. Kaya samahan mo akong magtayo ng bahay. Sige kuya, pupuntahan kita diyan sa venueng sinabi mo. Sa madaling salita po, itinayo namin po yung tahanan. Sa 1 linggo po, nabuo ko po yung tahanan. Ngayon po, may binuhat kaming 2 by 8 by 20 feet na sariwang kahoy na galing pa sa lumber.
na tumitimbang ng 50 kilos ang bigat. Inakyat namin sa itaas, sa dulo at sa dulo, na isintersit ko na po sa gitna yung pinaka-queen post niya. Akala ko, nailak na namin ng tama. Ang sabi ng kuya ko, sabi ko sa kuya ko, wala akong dalang pako, bababa ako at ipapako natin. Hawakan mong mabuti at ako'y bababa. Ang dinaanan ko po yung poste po na para ako'y nagbaging ng pababa. Ngayon po, sumigaw ang aking kapatid sa itaas. Yung pagsigaw niya, siya naman akong pagtingala, pagsayad ng paako sa lupa. Siya naman po bumagsak po yung kahoy na binuhat namin. Tinamaan po yung gitna itong ilong ko, sintro. Parang sitsaron ang naramdaman ko. Pagbagsak ko po dyan sa akin yung kahoy, nawalan ako ng malay. Hindi ko alam kung ilang minutos po ako dun dahil dinampot na ako ng walang malay. Ang daming lumabas na dugo sa aking harapan. Nung nagkamalay na ako, nung laki na itong hilong ko, dumudugo pa rin. Ang pamangkin ko at ang pamilya nito, sila'y nagpasting po ng 10 days, nag-straight fasting po silang magkapamilya. Sa paglihas nila sa akin, ang lakas ng kanila anointing, naampat po yung pagdaloy ng dugo. Yan nang hindi ka naniniwala sa turo aral na aming mga pastor. Sabi niya sa akin, dumalo ka at pagagalingin ka ng mahal na Panginoon, Jesus. Ano yan sinasabi mo lagi? Nagmatikas pa rin ako. Ngayon, kaya mo yan. O sige, nangako ako sa aking kapatid. Ako'y nangako at uuwi muna ako sa aming tahanan sa City Camp Central. Kuya, uuwi muna ako at ako'y maliligo. Anong dadalhin ko? Sabi niya sa kanya. Yung hindi mo na nagagamit na trompeta mo, ay gamitin mo naman sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa madalat salita, nagdamit puti ako. Ganon din po sa ating talagang kalagayan ng uniform natin. Pumunta ako ng convention. At mahal na Panginoon, kung kalooban mo talaga, pagalingin mo po ako. Unang dala ko po yung trompeta, pinakilala niya ako kay beloved brother Alex, ang yumanan nating kapatid. Ang sabi niya sa akin, magsumikap ka at ikaw ay pagagalingin ng mahal na Panginoon. Magsisi. Sa pangatlo po kong dalo dahil mahal na Panginoon, nahihiya ako dahil yung trompeta na dala-dala ko, hindi po tutunog po dahil pag ihipang ko, palagay ko lalabas, hindi tunog, kundi dugo ang lalabas. Alam niyo po, nagsisi po ko, lumuhod, bago tutugtog. Sa pangatlong dalo po, halos matapos na po yung Lord's Prayer. Sinubukan ko po, yung last prayer ng For thine is thy kingdom and the power and the glory, mataas talaga yon na nota. Sinubukan ko talaga kung kaya ko. Sinubukan ko, hinipan. Bahala na kung ang lalabas ay dugo o tunog ng trompeta. Purihin ang mahal na Panginoon. Tumunog po yung trompeta. Mahal na Panginoon, sabi ko, totoo nga. Wala na po. Lumalabas na dugo, sabi ko. Dalhin mo man ito sa orthopedic o sa man doktor. Hindi basta-basta gagalian dahil sa bigat ng pinasan ng aking mukha, pagkadurog talaga yan. Sabi ko, pangok na nga ako, lalo pa. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako kung saan naglupalop ako galing. Linisin mo po ako, mahal na Panginoon. Sabi ko sa kanya, ako inangusap po sa mahal na Panginoon. Kung saan ko talaga magagamit ang talentong binigay mo sa akin. Dire-diretso po na mo yung pagdalo ko. Purihin ang mahal na Panginoon. Ganon din po,
iniwanan ko po ang trabaho ko. Ang sabi ng kuya ko, dahil tagal ako doon ng almost 5 years, nauwi ako na maglingkod na dito sa Bonifacio. Sabi ko, Panginoon, patuloy kitang paglingkuran. Ganun pa man, malapit na sa buto, may malaking nasira sa aking paa, binti. Siguro yung grabis po, lalamunin sa nawakwak po na. Ngayon, malapit lang po yung hospital doon sa Elguera Hospital. Dinampot nila ako na tinakbo doon. Ngayon, tinahi lang po. Paglabas ko dyan, mahal na Panginoon, saan ako nagkamali? Patawarin mo ako, mahal na Panginoon. Nandyan pa rin ang mahal na Panginoon. Muntik na akong mamatay. Masagasaan talaga ng gulong. Purihi ang mahal na Panginoon. Ganon pa rin, ako'y di umatras sa aking pananampalataya. Patuloy po na ginagapit sa banal na upasan. Nagkaroon ulit ako ng aksidente. Ito lang po sa malapit lang kay dito. Araw ng linggo muli. Papunta na po ako sa gawain dito. Yung sinakyan kong tricycle na pamangkin ko, nasulob ako, mag-isa lang po ako. Binangga po ng isang mabilis na single yung kasalubong namin. Yung kasalubong naming tricycle din, siya ramin bumangga sa amin. Nauntog po ako ng malakas sa loob. Tinamaan ko itong left shoulder ko, yung bakal na nakapagad niya sa akin. Ito po, nagkaroon po ng cerebral fracture, sabi ng doktor. Nang nakita ko, umusli po yung buto. Sabi ko, mahal na Panginoon, saan ako nagkamali? Huwag mo muna akong kukunin kung ganitong mahal na Panginoon. Patawarin mo ako sa aking pagkukulang. Muli, tinagingatan ako ng mahal na Panginoon Jesus. Purihin ka, mahal na Panginoon. Ganin din po ang aking kalusugan po. May prostate cancer na po. Stage 2, sabi ng doktor. Nagkaroon ako ng UTI. Umiihi po ako ng may halo na pong dugo yung ihi ko. Nagkaroon po ako ng infection ngayon na hindi ko na namamalayan. Mag-isang linggo na po. Nung inihatid ko po yung aking anak sa eskwelahan, pagbalik ko po, dyan sa crossing, nagkakaroon na ako ng vision na black out na po yung paningin ko. Nagkakaroon na po ng star-star. Minsan wala, minsan mayroon. Dahil yung tatawirin kong kalsada, one way lang. Wala akong inasahan na manggagaling sa kanan, kundi sa kaliwa. Nung paglingan ko, wala. Paglingan ko sa kaliwa, mayroon. Kaya inabangan kong paglabas nila. Pag-abanti ko po, nabangga ko po yung tricycle na ilto. Mahal na Panginoon, wala akong pambayad, mahal na Panginoon. Ngayon sa pagkabangga ko, nag-usap kami ng driver. Dahil blackout ako, yung mata ko gumaganyan na. Nagkaka-star na po. Nag-usap kami, okay na sa kanya, okay na rin sa akin. Sabi ko, pagdating ko sa bahay, muli na akong nabagsak doon. At nakita ako ng aking pinsan, nagulat siya na anong nangyari sa iyo. Wala na akong makisagot. Naitagbo niya ako sa ospital at kumakalat na pala yung infeksyon sa akin na hindi ko na alam. Ay ngayon, nilagay nila ako sa emergency room. Pagdating ko doon, ang nasa kabila, dala-dala niya yung 2 plansa. Pagtingin ko ganyan, plansahin na ako. Ay, puri malaki ng Panginoon, wag po. Nagkaroon ako ng malay, plansahin na talaga ako. Ay, kurente po yun. Purihin mahal na Panginoon. Ngayon po, sa pagkakaroon ko po ng confinement, 4 na araw, sabi ko sa aking
beloved asawa, sabi ko, labas na tayo dahil hindi ko alam kung ano itong ginagabot nila sa akin. Dahil bakit hindi nila ako pinapatulog. At hindi naman nila sinasabi kung ano yung sakit ko. Ang alam ko lang UTI. Dahil yung pinapakain nila sa aking gamot, ay hindi binibigay sa akin, isinusubo nila mismo sa akin. Ay bakit hindi ako makatulog, doktor, sa kinakain kong gamot? Sabi ko, lumabas na tayo dahil hindi ako talaga dito makatulog, sabi ko. 4 na araw, 4 na gabi. Lumabas po ako. Purihin naman ang Panginoon sa prayer na po na umasa kung ano ito. Sabi ko, asawa, sabi ko, kung nandyan pa yung herbal dyan na, ito nandito, tuyong-tuyo na dahil halos wala nang kwan, hindi na sariwa, tuyong-tuyo na. Subukan mo ilaga. Ininom ko po yung herbal. Nagsama po ako ng mahabang panalangin. Pagka inom ko po yung herbal, mahal na Panginoon, tulungan mo ko. Dahil ang sabi naman, banal kasulatan, whatsoever you do, in deeds or in words, do it in the name of the Lord Jesus. Purihin ang mahal na Panginoon. Kaya ginawa ko po yun. Nakatulog po ako hanggang 3:00 na ng madaling araw. Bigla akong lumakas. Yung panghihina ko na hindi na makatayo, bigla akong walang sakit. Nangusap muli ako sa mahal na Panginoon. Purihin ka, mahal na Panginoon. Talagang nandiyan ka palagi sa amin. Pinasalamatan ko ang mahal na Panginoon. Asawa, sabi ko, parang magaling na ako. Malakas na ako para wala akong sakit. Sabi ko, dinampot ko po yung cellphone. Akin na yung mga resita dyan. Sabi ko na pang outpatient na medicine. Sabi ko, ito. Sabi, inisa-isa ko po yung 7 resita. In-internet ko po yun. Ang ginagabot nila sa akin ay cancer po. Hindi ko po alam na cancer pala ang ginagabot nila sa akin. Dahil may findings sila sa aking kanang kidney, may 2.7 cm by 2.10 cm. Malaki na po yung bukol. Kung ganon, asawa, sabi ko, kung ganon, ang ginagabot nila ngayon, hindi UTI, kundi ang pinagagamot nila ay for cancer. Dahil ang sabi nila sa akin, it is a symbolic cyst lamang yan. Lamang. Pero hindi sinabi ginagamot kita ng cancer na medicine. Hindi nila sinabi sa akin. Doon ko nalalaman na pang-cancer patient yung ibinibigay nilang reseta. Nung kinuha ko yung cellphone, nalibot ko po na po yung sa internet po yung lahat ng may sakit ng cancer ay wala po silang kagalingan. Lalo na sa Amerika, sa lahat ng dako dyan, nagkakaroon po na almost suicide na po sila sa cancer. Kaya mahal na Panginoon, nandiyan ka palagi sa akin buhay ngayon na nananatili po yung sakit ko po, pinapaliit ng mahal na Panginoon, yung bukol ditong cyst. Praise the Lord. Hallelujah. Mahal na Panginoon, purihin ka. Purihin ka talaga, mahal na Panginoon. Naniniwala ko sa iyong kapangyarihang gawa. Nagpalakad ka ng pilay, nagpagdilat ka ng bulag, mahal na Panginoon. Ang bukol ko sa kidney, kinakasaw ko lagi. Hindi ako nahihiya ng magsabi. Cast out. Ano mang klase ng karamdaman. Kidney, sakit sa kidney, chronic kidney disease. Cast out in Jesus' name. Nararamdaman ko yung mahapdi noon sa aking tagiliran, sa right kidney, sa left kidney, na maanghang talaga. Akala mo nagngunguya ka ng luya. Alam niyo po, nawala ngayon yun. Alam mo po yung kidney ko, naghihingalo talaga yan. Nag-trigger, pumipitik po. Nararamdaman ko pagka yung dinadaanan ko bako-bako sa tricycle, gumaganyan, lagi, pumipintig, masakit. Kaya purihin man na Panginoon, naalis po yung pagpitik niya. Praise the Lord. Kaya alam ko Hallelujah. na pati yung mahapdi sa kidney ko,
nawala po. Kaya purihin ang mahal na Panginoon. Kaya, mahal na Panginoon, sa oras ito, wag mo muna kung kunin, mahal na Panginoon, ako'y patuloy na maglilingkod po sa inyo. Ganun pa man, kagabi, ako po'y nanaginip dahil ako'y nagpa-counsel kay Sister Liz noon. Ang sabi ni Sister Liz sa akin, nung ako'y nagpa-counsel, ate, ako'y may karamdaman na ganitong karamdaman ko, UTI, prostate, saka kidney disease. Sabi ko, ate, anong maipayo mo sa akin? Sabi ko sa kanya. Brother Jigs, sabi niya sa akin, wala ka ng ibang gagawin kundi magbasa ng Biblia at purihin ang mahal na Panginoon. Kagabi po, nagising na po ng alauna o 12:30. Kagabi, nag-CR muna ko. Pagbalik ko po sa higaan, alam niyo po nangyari? Ang instead na madampot ko yung Biblia, dahil hindi na po ako makatulog, ang nadampot ko po yung cellphone. Ay, pagbukas ko ng cellphone, sa YouTube, may pangaral doon na Great Tribulation. Yung Great Tribulation na medyo mahaba na pa ng konti, dahil sa yung cellphone ko, parang nagkakaroon na ng defected. Iwan ko kung anong nangyari. Yung cellphone ko, hindi ko natapos yung Great Tribulation na pinapanood ko, pinapakinggan ko dahil naka-headphone po yun. Ngayon po, biglang naghang. Sa bigla pong naghang, tinanggal ko na po sa tainga ko po yung headphone. Saka tuloy pa rin po yung pagtulog ko dahil alauna pa lamang. Sa pagtulog ko po, ayan na. Napanigipan ko si Ate Liz. Si Ate Liz po, nakita ko sila sa kanilang burol sa cemetery. Magandang mukha ang pinakita nila sa akin, ng mukha ng ating beloved Ate Liz, asawa ni Kuya Bubu. Ganon man sa aking panaginip, nandoon na mayroong nagbibigil sa tahanan na yun, na ang binabantayan ay si Ate Liz. Ang sabi ko kay Kuya Buboy, sa aking panaginip, sigaw na ako ng sigaw ng, Kuya Buboy, buhay si Ate Liz. Kuya Buboy, sigaw na akong sigaw. Pero namaos po, wala pong boses po na aking naririnig na inailalabas ko sa aking bunganga. Ganon po ang talagang nangyari sa aking panaginip. Nung mapalakas ko yung boses ko, nga Kuya Buboy, saka ako nagising. Dahil yung nadatnang sa isipan ko yung kay Ate Liz na nasa kabaong, isa pong elder na naglakas loob, nabuksan po yung kabaong sa aking panaginip. Pagbukas yung kabaong, kamay ni Ate Liz na naka-uniforming puting-puti, nagpupuri po siya. Kaya, mahal na Panginoon, sabi ko, Ate Liz, ikaw pala yun. Sabi ko, buhay ka. Ang nakita ko po yung mukha ng napagagandang mukha. Marahil paalala po sa akin na hindi ako nakadalaw na sa cemetery nung nakaraang birthday celebration. Kaya, mahal na Panginoon, Ate Liz, purihin ka. Salamat sa lahat ng pangaral mo, paalala mo sa akin. Minamahal ka namin, Ate Liz. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan at pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Jigo Juan sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ipinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Christine Bigaong at sundan po siya ng ating beloved Brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord po. Ang una't pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapabutin po ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, maging po sa kanilang beloved mga children, sa beloved Almeda family, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan, man po't datihan, sa ating mga beloved elders, sa mga beloved live webcast viewers po, magandang tanghali na po sa ating lahat. Tunay nga po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil yung abang lingkod po ay isa sa kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang makipaghayag po ng mga kabutihan ginawa na ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Tunay nga po sa riwaan ko po, nung ako po'y dinapuan po ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po, tunay nga po na pinahirapan po ng karamdaman pong yan. Yung aking mga palad po ay ang lumabas po na rashes po dyan kasing lalaki po ng butil ng mais. Kung isipin mo po bilang isang bata po, hirap na hirap po yung abang lingkod at nariyan po na yung pag-aalala po na aking beloved loved ones. Dahil po sa pag-aalala nila, dinadala po nila ako sa mga doctors. At nireresetahan po ako ng lotion tsaka tablets po. Tunay nga po walang kagalingan na yung abang lingkod sa mga doktor. Kaya po sumangguni po kami sa mga albularyo. At nung pumunta po kami sa mga albularyo, lahat po ng mga pinapagawa nila sa amin na dapat po namin gawin, sinasabi po nila, ay ginagawa po namin. Ngunit yung abang lingkod, wala pa rin pong kagalingan sa aking karamdaman. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung ako po'y nakadako po dito po sa banalagawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, San Carlos Outreach. Nariyan po na ako po'y nabautismoan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan po yung pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise Tunay po the na Lord. yung pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay tunay po dahil noon po hindi po ako pwedeng kumain ng mga malalansang pagkain. Ngunit ngayon po sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nakakain ko na po lahat po ng naisin ko pong pagkain. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sariwain ko din po yung pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon sa inyong abang lingkod dahil naka-encounter din po ako ng disgrasya. Nariyan po na pauwi pa lamang po ako noon, galing po ako ng school, dyan po sa may dako ng Rizal po. At sumakay po ako ng jeep. Hindi ko naman po alam na yung jeep po na aking nasakyan po ay sobrang bilis po pala. Na nung doon na po sa part po ng double highway at pababa po na kalsada, nariyan po na sobrang bilis po namin na dapat po magme-menor ka doon sa part na yun dahil nga po pababa. Ngunit nung tinitignan ko po yung driver, yung paa po niya, apak ng apak doon sa brake. Ngunit hindi po kami bumabagal. Nariyan po na, nalaman ko po na, naisip ko po na wala pong brake yung jeep na aming sinasakyan. Tunay nga po nung time po na yun, bilang tao po, pumasok po yung kaba sa akin. Ngunit, andyan po na ipinaisip sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung pangangaral na ating beloved parents in the Lord, na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That time po, patuloy po akong nag-rebuke nagsabi po ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. At yung abang lingkod po ay nakapikit na po. Maging yung iba ko pong kasamang pasahero that time, ay nagsisigaw na po ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. Tunay nga po na habang nakapikit po yung abang lingkod, nariyan po na naramdaman ko po unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan. Tunay nga po, iniligtas Praise na po kami the Lord. na ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagliligtas po niya sa yung abang lingkod na nariyan din po na sariwain ko po din na kung dati-rati po kami po ay may magulong pamilya dahil po sa bisyo ng aking beloved father na pag-iinom po ng alak. Every holidays po yan. Wala po yung vacant na holidays na hindi siya pumupunta sa mga barkada niya upang mag-inom. Nariyan po na hindi po namin siya nakakapiling at dyan po pag umuwi po siya na nag-aaway po sila na aking beloved mother dahil nga sa ginagawa po niya. Nariyan po na nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa yung Hesus dahil po ibinigay din po niya yung pagbabago sa aking beloved father na tinanggal din po niya yung pag-iinom po niyang alak po niya. Praise the Lord. At nariyan po Hallelujah. na isinaayos po niya yung aming pamilya. Binigyan po kami ng peaceful na tahanan. Nariyan po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal pa yung sa bagay pong yan. Nariyan din po na sariwain ko din po nung ang aking beloved mother po ay nagkaroon po ng bukol sa magkabila po rin niyang breast na siya po ay in-schedule na po upang operahan dyan po sa may dako ng Villaflor. At nung 1 week before po nung kanyang operation, nariyan po na check up po siya para malaman po kung saan po yung tatanggalin po na bukol sa kanya. Nariyan po na nung lumabas po yung result,
Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nariyan po na tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus yung Praise bukol the sa Lord. kanyang magkabilang breast at hindi na po niya kailangang operahan. Pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, maging sa mga oras na to, dyan po yung pag-iingat gabay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat isa po sa amin, sa aming pagbiyahe, sa pang-araw-araw po na pangangailangan. Tunay nga po, sabi sa banal na kasulatan na araw-araw po talaga ay bago ang blessing na binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinagpapasalamat ko po lahat mga pagpapalang pinagkalob na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lalo't higit po yung spiritual po na pagpapala na patuloy kinakahabagan niya abang lingkod upang magamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, paglaluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Christian Bigaong sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at talagang nagpapagaling ng karamdaman. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos, siya ang magdadala, siya ang magbibigay ng lahat ng kagalingan sa lahat ng ating mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay magpatuloy sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan po ang ating beloved brother Deo Rodriguez. At maghanda na po ang ating beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, Amen. hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y muling nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako'y muling nabigyan po ng pagkakataon ng pampapurihan at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po na napakabuti ng Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah. Dahil sa lahat ng mga kagandahang loob ng ating Diyos. Hallelujah. Dahil alam niyo, manamahal, last few weeks, manamahal talagang ako po'y hindi po nakadalaw manamahal. Nando manamahal talagang ako po'y sinumpong ng pag-atake ng puso manamahal. Nando manamahal talagang ako'y nagkakaroon ng short breathing. Talagang halos hindi ako makahinga na nagdidilim ang aking paningin manamahal. Ngunit maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, simula na ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, napakarami ko na pong naging karamdaman manamahal. Hallelujah. Nando manamahal talagang mga grabing karamdaman na talagang ang inyong malingkod ay talagang dumaan halos sa kamatayan manamahal. Ngunit maraming salamat sa Diyos. Hallelujah. Dahil hanggang sa mga oras ito'y nakatayo pa rin sa inyong harapan. Buhay. Amen. Hallelujah. Praise Napakabuti Lord. na pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mag-ingat, manamahal. Hallelujah. Yan po ang pribilehiyo na ating natatanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na sa pamagitan ng pananalangin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit bago po lahat, manamahal, aking po nakalimutan, manamahal, ako din po'y buwati muna sa ating ng dobleng paggalang po pala sa ating beloved Honorable Pastor Wildes Almeida. Hallelujah. Maging ganun sa pag-alala sa turot aral sa ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, ganoon din sa kanilang mga anak, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders, sa ating beloved workers, hallelujah. Sa ating mga beloved, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa ating sa pong mahal na anak, Sister Vines, sa ating mga minamahal na mga awit, sa inyong mga mahal, hallelujah. Pasensya na po kayo manamahal, medyo na-excite po, hallelujah, sa pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil po muling binigyan ng pinakamamahal na Panginoon ng kalakasan, hallelujah. Salamat sa Praise pinakamamahal Lord. na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy pagbibigay ng kalakasan ng mahal, hallelujah. Kung tutuusin ng mahal ang mga ganito, mga grabing karamdaman, manamahal, hallelujah. Talagang gagastos ng libo-libo, manamahal, hallelujah. At ugit sa lahat, manamahal. Talagang nalalapit sa grabing kamatayan, manamahal. Ngunit ganito tayo kapalad, manamahal, hallelujah. Dahil ang ating nakilalang Diyos ay Diyos na buhay, hallelujah. Na hindi nagmamamaya, hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, at patuloy pagpaprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, bagamat ang inyong malingkod, manmahal talagang walang trabaho,
Kung iisipin mo na mahal, hindi malaman kung saan mga nanggagaling ang biya at pagpapala natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Talagang sa patuloy paglilingkod mo na mahal, talagang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo hindi pagkukulangin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa noon pa manamahal na patuloy na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil noon pa man manamahal ang inyong manlingkod, marami ng butas ang aking bitukan manamahal. Ang ating President Cory Aquino Pangaho, manamahal, nagkaroon din ng ganyang karamdaman manamahal. Ngunit talagang alam natin na kahit kaya nilang bumili kahit 10 doktor manamahal, ngunit talagang hindi nadugtungan ng kanilang buhay. Hallelujah. Dahil ang inyong manlingkod din manamahal, butas-butas din po aking bituka. At talagang grabe po mo dugo ang lumalabas sa inyong ibang lingkod. Sorry po sa mga nagbe-breaking po manamahal. Talagang grabe po manamahal. Hallelujah. Ngunit sa ating Diyos, hallelujah, walang imposible. Hallelujah. That's right. Nagkaroon po ako ng karamdaman ganyan manamahal. Edad 23 pa lamang ako manamahal. Ngayon magpi-52 na po ako manamahal. Napakahaba na pong dinugtong na ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Minsan manamahal, hallelujah. Ganun din sa mga pagpapala sa aking mga mahal na anak. Hallelujah. Nandun manamahal ang grabing mga karamdaman na pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Akin na pong hindi na po iisa-isahin manamahal sa grabing kadami na po ng biyaya at pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa aking mga anak manamahal na talagang nandun na patay na binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, aking mahal na anak na nasagasaan, pumailalim sa tricycle manamahal. Hallelujah, talagang pumalan may kargang mabigat, ngunit ito'y nagpagpag lamang. Hallelujah. Napakabuti ng Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy pag-provide, dati rin mahal, walang trabaho ang inyong lingkod, wala kaming sariling tahanan, wala po kaming matirahan mahal. Ngunit ang lahat ng mga bagay niya pinrovide ng pinakamamahal. Binigyan kami sariling lupa, sariling bahay. Hallelujah. Patuloy na pag-iingat at maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil dumaan ang grabing pandemya po sa atin, mahal. Hallelujah. Nandiyan mahal tayo patuloy nakasalumuha sa mga COVID na infected ng COVID mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa Diyos. Hallelujah. Dahil hanggang sa mga oras na ito, patuloy tayong pinag-iingatan ng pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Kahit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon. Di man po karapat dapat. Hallelujah. Sa paggamit sa ubasan natin pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit. Hallelujah. At maraming salamat sa kanyang walang hanggang pag-ibig lagi. Patuloy pagpuprotekta sa atin. Hallelujah. Kahit ang lahat ng kapurihan at pagpasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Deo Rodriguez sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa ating buhay, kung mayroon tayong mga alalahanin, mga karamdaman, wala tayong ibang lalapitan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At yan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa at tayong lahat ay tumayo. Amen. Praise the Lord, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Temptation.
those great things I have done, and now you gently break me, and lovingly you take me, and hold me as my Father, and hold me as my Maker. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. At times I may grow weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the part that burns in my heart, that keeps me hanging on. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you, by giving up my life to you for all that you've given to me. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're singing my Hallelujah! Hallelujah! of my daily Yes, Lord! Hallelujah! Yes, oh God! We worship you! Hallelujah! Mabinabahal! Hallelujah! Inasabi natin mga kamay! Let us worship the Lord! Nandito mo siya sa ating kalagitnaan! Mabinabahal! Huwag nating hayaang matapos ang liwa!
Ang ating banal na gawain, hindi natin maramdaman. Ang pinagagawa kami sa Virginia. Hindi mapilan masagalang pagpapala naman ang Panginoon. Ating kinabasa kami na mahal. Walang dahilan na hindi tayo marunong magpasalamat sa pagkiyay. Ating ginatang kaparawan. Napakabuti ng mga kaibigan. So instead of trying to remember, I'm learning to simply obey you by giving up my life to you for all that you've given to me. And yes, you have edited me. Yes, Lord! Hallelujah! And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness above? Can you answer my child? I love you. As long as you're seeking the place, you walk in the path of my daily submission. You walk in the path of my daily sufficient grace. Hindi dahil karapat naman tumanggap ng ating anak at kumang. Ngunit mabait ang Diyos. Hallelujah! Is so proud Tumawag si Nagilang Marinan na to make us Ngunit ang iyong so. kahabagan ay sumasabit palagi. I see the things you Hallelujah! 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 do as great things Itaas natin ating mga kamay, mga minamahal. Let us worship the Lord. Hallelujah! Hallelujah! The lovingly you take me and mold me as my Father and hold me as my Maker. I ask you how many times will you break me up when I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. Araw-araw tayo tumatanggap ng masaganang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay hindi marunong magpasalamat bilang tunay na mga anak ng Diyos,
anong inaantay ng mahal na Panginoon upang ating may paabot ang ating marubdob at sa pusong pagpapasalamat. Hindi tayo karapat-dapat tumanggap na masaganang pagpapalang ito. Ngunit ang Diyos ay tapat sa atin, maminamahal. Hallelujah. Ayun ka, mga Panginoon. Sa lahat ng mga anak ng Diyos na nagpapala nga, marunong tumalaw ng utang na loob. Tayo magsitanagin na ginagpapagpala namin, Ama. Diyos namin sa langit, namin napakabait at pinagpamamahal ng Panginoon Jesus. Muli sa hapong ito, hindi man kami karapat-dapat, ngunit pinarapat mo ka ng Panginoon. Hallelujah, tumanggap na masaganang pagpapalang ito. Sa mga paraan ay kita mo, hallelujah, sa aming mga puso, sa aming mga isipan. Kami ay patuloy na gumagawa, lumalabag sa iyong banal na kalooban. Nagsasumasalamsang, nagkakamali, nagkakasala. Ngunit alam namin, mahal na Panginoon, na tapat ka, na kung kami ay humingi ng tawa na pakatawarin mo kami lahat. Kaya sa pagkalahatang panalangin namin, dear beloved Pastor Will Estrada Almeida, and their beloved children, hallelujah, sa pangalan mo, mahal na Jesus, linisin mo kami sa mga karumihan. Hugasan mo kami ng banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Kailangan namin yung Santo Espiritu pang umaliw sa amin. Sa pagkalahatang panalangin na yung propeta aming sinasaway ang mga demonyo na hadlan. Kasaw! Satan be frozen! Kasaw! Kasaw! No age! In Jesus' name! And anoint this last room, Lord God. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Thank you so much, God.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, Father. Korean, ano ba may God bless you, Father. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. You make me Lie lie down in good pasture, make me wanting for nothing. Fill my hunger with honey from your sincere heart. You let me worship before you, so love and adore. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord, from the bottom of my heart. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Father Jesus. Hallelujah, sweet Holy Spirit. Hallelujah, how great and wonderful God thou art, Lord Jesus. At maminamahal, maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa hindi masayod maminamahal na talagang patuloy na mabiyaya kanyang ibinuhos sa atin, ang kanyang napakatamis na presensya na palagi niyang ipinadarama. Kaya nga, maminamahal, kailangan talaga yung ating mga awit, ating mga manunugtog. Hindi po kayo eksperto. At hindi talaga maiwasan kapag kulang tayo sa practice, hindi kayo nakikipractice. Talagang, yan, naghihiwalay ang boses at ang ating mga instrumentalist. So, talagang ang ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, mga beloved children, talagang, lalo ating beloved Minister Pogs, talagang stricto po talaga sa lahat ng mga ginagamit dito sa pulpito na tumatayo. At lalo na itong mga instrumentalist natin, na akala mo mga professional na. At pag pumunta dito, itutugtog na lang. Pagpaumanhin natin yan, maminamahal. Hindi po pag-uugali yan ng mga tunay na mga instrumentalist ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil mayroon po tayong isang sinusundan, yung ating pong main church, na talagang kapag sinabing mag-practice, practice talaga. Kaya anuhin po ka ng isang tao o dalawang tao na nagsusumikap, kayo po ay JMCIM band. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag pumaltos kayo, ay papaltos talaga. Kaya kailangan po natin ng practice. More practice, it makes us perfect. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At isang mapagpalang hapon po ang muli ating pinapaabot sa lahat ng ating minamahal na ibig na minamahal na mga kapatiran ating kasama ngayon. Welcome po sa mga bisita. Ating pong kasama sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Weldy Estrada Almeida. And we always remember, treasure the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, na isang legacy na po para sa atin, ang palaging maalala yung kanyang mga turo. Ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa kalambutihing mga anak, mga put, mga manugang, at sa ating mga pastoral workers, beloved elders of the church, mga awit, mga manunugtog, minamahal na mga kapatiran, datihan at baguhan, lalo na sa ating mga live webcast viewers, sa YouTube at sa Facebook. Magandang araw po o gabi sa inyong lahat diyan, sa inyong kinalalagyan. Patuloy lamang po tayo maminamahal na umantabay at tapusin ang ating banal na gawain. Isang tiyak na bagay, kayo po ay pasaganain ng inyong pananampalataya. Ang sabi ng Biblia, faith cometh by hearing and hearing by the Word of God. So kailangan po nating mapakinggan ng buo ang banal na gawain ng ating mahal na Panginoon.
At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. At palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Narito na po tayo sa ating pong pagpapaliwanag, sa ating pagbibigay. Gaano ito kahalaga? Ang sabi po ng Proverbs chapter 3, verse 9 and 10, honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase. So shall thy barns be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine. Sinabi sa Tagalog, parangalan mo ang Panginoon ng inyong tinatangkilik at ng inyong unang bunga ng lahat mong ani. Sa gayoy mapupuno ang iyong mga kamalig ng sagana at ang iyong mga alilisan ay aapawan ng bagong alak. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito po minamahal ay ating binabalangkas upang kayo po ay makasumpong talaga ng malaman po ninyo itong katotohanan ito. Dahil sinabi ng Malakay, chapter 3, verse 7, even from the days of your father ye are gone away from mine ordinances, and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, saith the Lord of hosts. But ye said, wherein shall we return? Sinabi sa 8, will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye say, wherein have we robbed thee? In tithes and offerings. Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing, that there shall be no room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for thy sake, and he shall not destroy the fruit of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts. Ito po minamahal, yung pong sinabi na parangalan natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil karamihan po ngayon sa mga nagtuturo, natatakot na ituro itong katotohanan ng mga katotohanan dahil ayaw nilang sila'y mawala ng miyembro, mabawasan, maubusan, at natatakot sila maminamahal na ipangaral itong katotohanan. Samantalang sinabi ng Biblia, ipangaral ang salita ng Diyos, teach the Word of God, dahil ang sabi diyan maminamahal, ito po ang magbibigay sa atin ng liwanag. Ito daw po maminamahal, if you teach this truth, maminamahal ang sabi ng banal na kasulatan, ang mga taong nakikinig dito ay mapalaya doon sa dati nilang kinaroroonan. Yung ating mga kapatid na ngayon, kayo po ay narito nang hindi natin alam ang inyong mga layunin. Gusto ninyong gumaling sa inyong karamdaman, magbago ang inyong buhay, malutas ang inyong mga problema. Itong lahat ng ito, maminamahal, ay dahil po sa hindi po natin napaparangalan ang ating mahal na Panginoon. Ang tithes and offering po, sinabi ng Leviticus 27:30, ito daw po ay pag-aari ng mahal na Panginoon. At lahat ng ikapo at handog, ito'y banal sa paningin ng mahal na Panginoon. At kinakailangan atin po itong dalhin dito sa kamalig ng Diyos. Dahil kapag hindi mo yan gagawin, ang sabi ng Biblia, ye are gone out of my ordinances. Kayo'y nakapangligaw, kayo nangaligaw sa aking mga latuntunin. Sabi ng mahal na Panginoon, manumbalik ko sa akin para makapanumbalik ang mahal na Panginoon sa atin. Sino po ang tutulong sa atin kung hindi natin ito pakikinggan? Nung araw kami ay kagaya din ninyo. Lahat ng ating mga beloved visitors, lahat ng ating minamahal ng mga webcast viewers sa YouTube at sa Facebook. Kayo po, minamahal, ay katulad din namin. Nung araw na kami pong lahat ay punong-puno ng karamdaman. Kami po, minamahal, ay talagang hindi alam ang mga bagay na ito. Ngunit dumating ang isang araw na ipinangaral sa amin ang Ebanghelyo na may kalayaan. Ginamit ang ating dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at lahat ng mga mangangaral. Ganon din ang kanilang mga minamahal na mga anak, na ang pagbibigay, ito po ay susik ng pagpapala. Kinakailangan po parangalan natin sa lahat ng ating mga tinatangkilik
ang mahal na Panginoon dahil kung hindi mo ito gagawin, wala kang matatanggap na masaganang pagpapala. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi ng Lucas 6:38, magbigay ka at ikay bibigyan. Walang sinabi doon na magbigay ka, kahit hindi ka magbigay, pagpapalain ka. Ang sabi roon, magbigay ka upang ikaw ay bibigyan. So, kailangan palang ang Kristiyano, dahil sa tayo po'y nangaligaw dito sa palatuntunan ito, na ipinangaral na mulat sa Paul. Katunayan, si Abraham, ang minamahal, si amang Abraham, sinubok siya. Ultimo yung kaisa-isa niyang anak na si Isaac. Imagine, ipinangako na sa kanyang angkan, sa kanyang anak na si Isaac, ipapanganak ang kasing dami ng buhangin ng baybayin, maminamahal, ang kanyang magiging supling. Nung sinubok siya, inutusan siya doon sa Mount Moriah na ang kanyang anak ay ialay. Patayin. Imagine, ialay, patayin, sunugin. Ibig sabihin, maminamahal, hindi basta-basta. Pero sumunod po si Abraham, si amang Abraham. Nung siya po ay nagdala na sa kanyang anak doon, maminamahal, at ang sabi na, ayon sa utos ng mahal na Panginoon, ialay niya, sunugin niya. Naglagay siya ng mga kahoy doon sa taas ng bato upang alay na ang kanyang anak na si Isaac. Talagang kanya nang sinilaban ang mga kahoy na yan. At talagang oras na kanya pong patayin si Isaac para ialay. Anong sinabi ng banal na kasulatan? May isang tinig na nagsasalita. Napapatunayan ko, huwag mong saktan ang bata. Napapatunayan ko na tunay kang sumunod sa aking mga utos. Nung mapansin niya, may umiiyak po doon na nakapulupot na ang sungay na ram doon maminamahal ng susunugin. Talagang nung makita niya, ang sabi po ng banal na kasulatan, pinakuha sa kanya at yun ang ipapalit sa kanyang anak na si Isaac. Imagine yun maminamahal. Anak mo kaysa isang anak, ialay mo. Sa atin, ang pinag-uusapan lang natin, tithes and offerings na hindi naman natin pag-aari. Yan naman ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Gusto ng mahal na Panginoon, ibabalik natin sa kanyang kamalig para anuman ang iyong kahilingan. Gusto mang gumaling ka sa karamdaman mo, magbago ang buhay mo, magbago ang direksyon ng iyong pamumuhay ngayon. Ang sabi ng banal na kasulatan, nasa pagbibigay ang susi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi po ng aklat ng Kawikaan, Kabanatang 11, talatang 25, ang kaluluwang mapagbigay ay tataba at siyang dumidilig ay madidilig din. Amen? Amen? Kaya sabi ng Lucas 6:38, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil ang sabi rito, ang mga kaluluwang mapagbigay ay tataba. Kaya ano pong ibig sabihin doon, maminamahal? Yung triple blessing na pinangako ng mahal na Panginoon, ibibigay sa iyo. Dahil Diyos ang nangako, hindi yung tagapagpaliwanag. Anong ininterpret ito ng ating dearly beloved pastor, maminamahal? Since 1978, from the very beginning, ipinanganak ang ministeryong ito. Sabi ng ating mahal na pastor, tumbasan natin yung ikapo na hinihingi ng mahal na Panginoon. Dahil ang binasa natin sa Malakay chapter 3 verse 8, tithes and offerings. So 10% na tithes, 10% na handog. Kaya total of 20% minimum, pinakamaliit. Ito yung batayan, kaya pinagpapala ang taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nung sinunod po natin ito, ang sabi ng banal na kasulatan sa versikulo 11, kapag nadala mo yung tithes and offerings mo dito sa gawain ng mahal na Panginoon, I will rebuke the devourer for thy sake. Kaya kong sasawayin ang mga mananakmal, sabi ng mahal na Panginoon. Lahat ng mga mananakmal. Ano bang mananakmal? Di yung COVID-19, yung karamdaman natin, pabalik-balik, pinahirapan tayo. Kahit kanina nga narinig natin sa patotoo, maminamahal, na grabe talaga ang diablo kung magpahirap sa tao. Amen? Praise the Lord. Pabalik-balik siya sa ospital, ang kanyang mga karamdaman, hindi gumaling.
At ang sabi din maminamahal sa kanyang patotoo na ang naalala lang niya maminamahal, huwag siyang makalimot sa mga palatuntunan ng ating mahal na Panginoon, magpuri, manalangin, amen? Amen? Siyempre po, hindi po pwedeng kaligtaan yung pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Kaya nga, nagpapatotoo tayo dahil buhay ang ating Diyos na ating pong sinusunod ang kanyang mga utos. Walang pagkakaiba doon sa lagi kong ipinapatotoo sa inyo. Nung ako po'y magbakasyon doon sa aming lugar sa Surigao, yung isang kapatiran natin, talagang huwaran na pananampalataya, ika nga, maminamahal. Ang sabi niya, gusto kong maging regular dahil 2 years na po siyang miyembro po sa electric company, Sornico. At hindi siya regular. At that time, nanawagan ang kanilang HR na kung sino man ang gustong mag-regular, mag-file ng mga appointment, mag-file ng pagtaas sa kanila pong mga posisyon. Mayroon siyang mga kasabay, 10 taon nang nagtatrabaho, mayroon ng 20 anyos, maminamahal, tinatawanan siya. Sabi ng kanyang mga kasamahan, paano ka uunlad? Paano ka itataas? 2 taon ka pa lang, kami nga 10 taon na, hindi kami mariregular. Pero ang sabi niya, buhay ang Diyos na aking pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Narinig ko doon, magtapat ka lamang. Pag maging matapat ka sa pagbibigay mo ng ikasampung bahagi tandog, isang tiyak na bagay, kasama ako sa roster na ako'y magkaroon ng mariregular sa ating trabaho. Sa madaling salita, maminamahal, pinanghawakan niya yung mga salita na yon. Nung tumawag po ang kanilang mga HR, tinawagan sila. Nung tumawag sila sa kanya, pumunta siya maminamahal. Ang sabi ng HR, congratulations Brad, isa ka sa na-promote, ngayon regular ka na. Yung 10 years maminamahal, 20 years, hanggang ngayon, hindi pa regular. Siya, 2 taon lang. Bakit? Anong sekreto niya? Naging matapat siya sa pagbibigay ng kanyang ikasampung bahagi handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dito lang maminamahal, narinig ninyo, last Sunday, nag-testify. Last overnight, nag-testify ang ating mahal na kapatid. Ang sabi na itong pandemic, imposible na fresh graduate ka, magkaroon ka kagad ng trabaho. Pero biniyayaan siya ng trabaho. Ang sabi niya maminamahal, ang turo ng aking mga magulang, ang turo ng ating mahal na pastor, ang turo ng naririnig ko sa tuwing ako'y dumadalo, magtapat ka sa pagbibigay, pagpapalain kita anak. Nagtapat siya maminamahal, sumagaan na sila maminamahal dahil pandemic na pandemic, hindi lang twice, 3 times na siyang inaangat ang sahod. Purihin ng ating mahal na Panginoon. At ang sabi niya, last week or last how many days lang, tumawag na naman sa kanya at kinukongratulate siya dahil itinaas na naman muli ang kanyang sahod. Anong sikreto? Yung pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! At maminamahal, hindi kami makapagpatotoo ng ganyan kung hindi totoo ang Diyos at totoo ang ating banal na gawain. Amen. Amen. Dahil yung ating mga kapatid dito, mga negosyante sila, naging magbangkarote. Talagang na-bankrupt yung kanilang mga negosyo at sa kabila ng sila'y may mga pinag-aralan. Talagang kanila pong mga thesis yan. Paano talaga palaguin ang negosyo? Pero ang sabi niya, hanggang dumating sa punto, ako'y nangungutang na sa Bombay at ako'y nagtatago sa ilalim ng lamesa kapag ako'y sinisingil. Pero nung marinig ko, nung ako'y maligtas sa ministeryong ito, dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, na ang susi ng pagpapala ay sa pagtatapat, sinubukan niyang magtapat mula nung makilala niya ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo maminamahal, nag-isimula siya ng isang negosyo hanggang dumating sa apat. Ngayon maminamahal, hindi na mabilang yung klase ng kanilang mga negosyo. Bakit? Ang sabi niya, ang ating palang partner ay ang mahal na Panginoon. Kapag ang partner natin ang mahal na Panginoon, pasaganain ka sa iyong mga negosyo, sa iyong paghahanap buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Yung ating mahal na kapatid, may sakit sa puso, mamamatay na lang, may utang pa. Amen? Anong sabi niya? Ang sikrito, nung marinig na doon sa Luneta, ang pangangaral ng mabuting balita patungkol sa pagbibigay, na ito ang susi ng pagpapala. Wala siyang pera that time, maminamahal. Anong mayroon siya, ibinigay niya lahat. Sing-sing, relo, mayroon pa daw ballpen kung ano pang binanggit ng ating mahal na kapatid. Yun ang pasimula. At naalala niya itong sinabi ng Proverbs chapter 3,
verse 9, parangalan mo ang ating mahal na Panginoon ng unang bunga. Unang bunga niya, maminamahal, nung siya magtrabaho. Inaabot pa ng 3 buwan. Sabi nga ng ating mahal na kapatid, sayang, inabot ng 3 buwan bago dumating. Ipangako nga niya eh. Di 3 buwan, maminamahal, di 3 buwan din ang sahod. Sabi ng kanya pong mga loved ones, bumili ka man lang sana ng hamburger or burger para doon sa unang sahod mo. Pero naipangako niya, dinala niya sa gawain na malapay noon sa pastoral house. Yun lang ang pasimula. Pero tingnan niyo po ang ginawa ng mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, itinaas sila ng ating mahal na Panginoon doon sa ordinaryong mga trabaho. Ngayon, maminamahal, talagang kilala na at itinaas ng ating mahal na Panginoon ang kailang mga kinalalagyan. Bakit? Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, kung gusto nating makaalpas sa kahirapan, kung gusto nating mapalaya sa ating mga problema, lalo na maminamahal isang problema natin pag narinig natin to once, kala natin nagre-response kaagad tayo. Ito po'y tuloy-tuloy na response. Hindi lang po yung ngayon mo naririnig, nagre-response ka kaagad. Paano kung nagbigay ka ngayon na may katapatan? Kinabukasan, pinagpala ka na. Ngayon, sabi mo, medyo pera na to Alam mo naman ng tao, kapag pera ng pag-usapan, para tayong bantulot. Pag pera ng pag-usapan, lumaki ng lumaki. Kagaya nung sinabi ng ating kapatid na nagpatutuo, nagbigay lang siya ng 500, pagbalik ng minamahal, ibinalik sa kanila naging 1,500. Ibinigay na naman niya yung 1,500, naging 5,000. Tuloy-tuloy, mga minamahal, huwag pong tumigil. Kapag tayo pinagpala, kapag tayo na po'y pinasagana, huwag tayong tumigil. Ipagpapatuloy po natin dahil ganon ang malapay na magpala sa atin. Amen. Ang sabi pa nga niya, I will supply all your needs according to my riches in glory. Sabi natin mahal na Panginoon, hindi ko kayo pababayaan. Punuan ko palagi ang inyong pangangailangan. Pag hindi tayo susubok, pag hindi natin ito gawin, walang pagpapala na tatanggapin ang bawat mananampalataya. Pero kung gagawin po natin ito, subukan mong gawin isang tiyak na bagay sa lahat ng pamamaraan ayon sa kayamanan ng ating mahal na Panginoon. Siyang may-ari ng langit at lupa. Lahat, bilang at ginto, siyang may-ari, maminamahal. Ipagkatiwala yan kung ikaw ay karapat-dapat na sumunod sa kanyang banal na kalooban. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero kung tayo po'y susuway, tulad ng ating isang mahal na kapatid, ang sabi niya, meron akong Tyson offering, inipit ko sa aking Biblia. Hindi ko na ibigay. Pagdating ko sa bahay, kinulang yung aming pambayad sa pataba ng aming mais. Nagamit ko. Isang buwan sa ospital. Pinalalahanan. Ang sabi ng kanyang mga anak, nanay, isang buwan ka na dito. Ba't hindi ka pa gumaling? Naalala niya, kasi ang doktor naman namang problema na, wala namang karamdaman ng katawan, bakit hindi gumagaling? The more na nilalapatan ng gamot, the more na hindi gumagaling. Ang sabi niya, mayroon akong kasalanan sa mahal na Panginoon. Yung aking ikaputhandog ay aking na gamit. Bayaran ko yan. Uwi ako dun sa San Carlos para babayaran ko. Umuwi siya dito, maminamahal. Binigay ng kanyang mga anak. Yan lang palang problema. Nung kanya pong dinala rito, nag-overnight siya. Pagkatapos ng overnight prayer, maminamahal, para lang siyang nagdahilan. Umuwi siya sa kanila, magaling na, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, ang ating Diyos ay namamalo, nagpapaalala. Okay po, kung paalalahanan ka pa. Kung hindi, talagang apektado. Maging sa ating pagdalo, maging sa ating pong araw-araw na buhay, wala kang ganang magpuri, wala kang ganang dumalo, pagdadalo ka, overnight, ayaw mong daluhan, lalo na ang Miyerkules, Holy Supper ka na lang, minsan pa, sa Holy Supper, every 3 months, ay talagang ang apektado po dyan ay yung pagbibigay mo na hindi ka consistent. Maaring ikaw ay nag-aalinlangan, maaring ikaw ay nangihinayang, alisin mo yan dahil hindi po yan sa mahal na Panginoon. Dapat kung ikaw ay tunay na Kristiyano, walang pag-aalinlangan. Ang sa Diyos ay sa Diyos. Ang sa gawain ng mahal na Panginoon ay para sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang sayo ay sayo. 5:19 po ng Ecclesiastes. Yung sa'yo lang ay yung pakialaman, pero yung sa mahal na Panginoon, huwag nating pakialaman. Yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? At kung maging selective tayo, sundin lang natin yung kagustuhan natin, sabi ni James o sa Santiago 2:10,
nagawa mo man ng siyam, pero itong pagbibigay, kinakaligtaan mo, nilalaktawan mo, ang sabi ng Biblia, sayang yung siyam na nagawa mo. You are guilty of all. Di, bali, wala rin pala yung siyam na nagawa mo. Sabi ng malapastor, naligo ka na rin, mag-shampoo ka na, manghilod ka na, linisin mo na talaga. Yun ay papuntang langit. Dahil triple blessing po ang ating matatanggap. Sinabi ng Biblia, I will bless you. Sabi ng 3 John chapter 1 verse 2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Triple blessing. Blessing sa pisikal na pangatawan, palusugin, palakasin ka, ang iyong bulsa palaging may laman, pasaganain na mala Panginoon, plus ang iyong kaluluwa may katiyakan sa kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Simple lang. Sa bawat 1,000, 200 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Bawat 10,000, 2,000. Yan ang 10% na ikapo, 10% na handog. Isang araw, yung ating mahal na kapatid, tinanong ng kanyang partner, Ate, paano ka ba magtapat? Sabi niya, nagbibigay, 20%. Sabi niya, ilang taon ka na ba? 5 years na po, o more than. 5 years na? More than pa? Tapos 20% lang ang binibigay mo? Subukan mo, ate. Magbigay ka ng 30%. Pagpapalain kang lubos ng mahal na Panginoon. Alam niyo, doon nagsimula ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Ang sabi nila, hindi na po makaugaga. Hindi nila alam. Hindi na nga hinihiling ipinagkaloob na ng mahal na Panginoon. Bakit? Nilalagpasan pa ang standard ng iglesia. The more you give, the more you will be blessed. Kaya ang pagbibigay ng sobra-sobra, masaganang pagpapala ang ating aanihin. Yan ay pangako ng Diyos. Hindi pangako ko. Hindi pangako sa mga nagpapaliwanag dito. Hindi yan pangako ng ating mahal na pastor, kundi pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Kaya ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon upang tayo pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Narito po ating beloved elder, Brother Saldi D. Guzman. Kung wala man po ang ating beloved Brother Saldi, ating pong pinagkakalob sa ating pong beloved Brother Romy, upang ipagpipray po yung ating pagkakaloob ay kasampung bahagi tandog nang yan po ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah.